magsabi ng Praise the Lord. Minsan pa mong palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalapit sa Praise God. Mulit balat pinapatas sa pagpuri, paglati, pagdadakila. Isa ating pinakamamalapit Jesus and the whole honor. Doble paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapit Jesus. Sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Almedan, Praise God. Maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Almedan, Praise God. Sa kanilang mga inuwang turo at aral na kailanman hindi nating malilimutan, praise God, sa kanilang pagtuturo at pag-aaral maminamahal, na imulat tayo sa buong katotohanan sa ministeryong ito, praise God, na dito maminamahal ay nagkaroon tayo maminamahal ng Diyos na buhay na kumikilos sa ating buhay, praise God, at nagpapaabot din tayo maminamahal ng magandang umaga na po through the whole family of Almeida children, praise God, maging sa lahat ng ating mga minamahal at iniibig, ating mga kapiling, ating mga beloved elders, and praise God, at sa ating mga inibig din po at minamahal, ating mga beloved pastoral workers, and praise God, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, and praise God, at katuwang kanyang mga anak, ating beloved Sister Divine Nier, praise God, at sa kanilang mga kasama, mga katuwang, mga minamahal, mga beloved manggagawa, sa ating mga kapatiran datihan man baguhan, praise God, at sa lahat mga minamahal, nang naaabot o nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, maging sa lahat mga minamahal nang nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, praise God, maging sa ibang bansa mga minamahal na nakakapanood po ng ating banal na gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan. And praise God, magandang oras po dyan sa inyo, especially sa mga baguhan po natin, mga minamahal na nanonood po ng ating live webcast, praise God, at sa mga naidaragdag pa, mga minamahal na nanonood po ng ating live webcast, ang ating mga baguhan sa ating pinakamamalapit, praise God. Magandang oras po dyan muli sa inyo, praise God, at muli magandang umaga na po sa ating pinakamamalapit, praise God. At tayo mga minamahal ay narito na sa ating pagsasagawa muli ng ating pananambahan, praise God, ang ating general service, praise God, ang Sunday service, mga minamahal, dito po sa San Carlos City, Pangasinan, maminamahal na muli tayong magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus, na tayo aawit ng mga masayang awitin at mga mulmalay na awitin, praise God, na dito iniimbitahan po natin ang pinakamalapis at malapresensya ng ating pinakamamalapay Jesus sa pagpapatuloy ng gawain. Maminamahal, muli niyo po masasaksihan, maminamahal, ang mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay, matuto kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamamalapay Jesus, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa mabigat ng problema, at dito sila pinagpapala na ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Narin po maririnig niyo po yan sa portion po ng pagpapatuto, maminamahal, at narin din po maminamahal ang mga pinagpalang mga aawit sa ating pinakamamalapay Jesus, sa kanyang banalumbasan, praise God, ating maminamahal, mauna po ang pag-aawitan, maminamahal, ating beloved adults choir, praise God, at rin po ang beloved children's choir, beloved youth and singles choir, beloved finest choir, praise God, na muli natin, praise God, dadamahin ang pinakamatamis sa presensya ng ating pinakamamalapay, praise God, at sa pagpapatuloy ng gawain, na rin po maminamahal, ang pagpapaliwanag po maminamahal sa kasampung bahagi at handog ng praise God, na dito maminamahal, kinakailangan mga Kristyano ay masunod po ang kasampung bahagi at handog ng praise God, na rin maminamahal, ito'y pinag-uutos ng ating pinakamamalapay Jesus, na rin yung maminamahal, na dito pinagpapala lahat ng mga Kristyano, ang praise God, sa ating pagtatapat, maminamahal dito sinusubok kung hanggang saan tayo umiibig sa ating pinakamal, sa ating pagkakaloob ng kasampung bahagi at handog ng praise God. At ang huli, maminamahal, mamayang hapon po, yung pangangaral na banal salita ng ating pinakamamalapay sa praise God, na dito maminamahal, sabi nga yung abang likod, maminamahal, na tayo literally kumakain ng mga pagkain na nakapagbusog ng ating physical na pangangatawan at nakapagpapalakas sa praise God, kinakailangan din po maminamahal ay mabusog din po ng antong spiritual, maminamahal ang ating, sabi nga ating spirito, praise God, ay kumain din po maminamahal ng salita ng ating pinakamamalapay Jesus. Yung sinasabi na kumakain ng salita ng ating pinakamamalapay praise God, ito yung pagsasagawa ng banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus. Hindi lamang po dito sa chapel, maminamahal, maging sa ating mga kanya-kanyang mga tahanan, ipinamumuhay natin ang banal na salita at pinag-uutos ng ating pinakamamalapay praise God. At na rin maminamahal, sabi ng ating pinakamamalapay na wag natin pabayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lahat ngayon mamalas na malapit na yung araw. Praise God, ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay. Praise God, nandun maminamahal,
na talagang hindi na natin tiyak ang ating, sabi nga, yung ating mga kaligtasan. Praise God. Na rin maminamhal, praise God, na sa iba-ibang lugar maminamhal. Nagkakaroon ng iba-ibang mga pagyanig ng lupa, praise God, na talagang libu-libong tao maminamhal ang nangamamatay, praise God, sa mga bagay na ito. Maminamhal, ngunit maminamhal ang mga Kristiyano ay hindi nagugumilihanan, hindi na naguguluhan, praise God, dahil ito maminamhal ay palatandaan lang, maminamhal na malapit na talaga ang pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Magpasalamat tayo sa ating pinakamamalapay Jesus dahil meron tayong panahon, maminamhal, na tayo payapang-payapa at tayo malaya sa lugar na ito na ating papurihan ang ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Sabi nga maminamhal sa araw na ito ay ating general service ay sabat sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Sabi nga pinagutos ng ating malapay Jesus na dito maminamhal, na sabi nga wala tayong ibang gagawin kundi magpupuri sa ating pinakamalapay Jesus. Inilaan ang 7 araw maminamhal. Binigyan tayo ng 6 na araw para sa ating pagtatrabaho, sa ating mga kanya-kanyang sariling maminamhal. Ikamumuhay maminamhal, ang ating mga sariling mga gawain. Praise God. Ngunit sabi ng ating pinakamalapay Jesus, ang 7 araw ay para sa ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Kahit ang ating mga bakahan ay walang gagawin maminamhal, kahit yung ating mga alipin, maminamhal, praise God, na mga, sabi nga maminamhal, mga nagtatrabaho sa atin, maminamhal, nangangamuhayan, praise God, ay walang gagawin, maminamhal, sila imbitahan po natin, maminamhal, praise God, na tayo tumungo sa ating mga banal gawain, maminamhal, at muling magpasalamat, magpuri sa ating pinakamamalapay Jesus dahil ito'y pinag-uutos ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At hindi ko na po masyadong kapahabaan. Maminamhal, tayo na po yung mag-start now. Maminamhal upang kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malhati sa kanyang banal gawain. Praise God, tayo nakarating na malhati sa kanyang banal gawain. Maminamhal, nariyan din po ang ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na riyan nagsasagawa ng ating general service sa mga oras to. Sa lahat ng mga Kristiyano, maminamhal, ating anak ng Diyos, praise God, na naglalakbay, na manggagaling pa sa mga malalayong lugar, kung paano tayo iningatan, sila rin po'y pag-ingatan ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Kaya hiniling ko na po sa mga oras to, sa lahat ng mga narito na, tayo na po'y magkaisa na maminamhal, tayo tumayo maminamhal, at tayo manalangin na sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, ng taintim, maminamhal, nandun maminamhal, praise God, upang samahan at patubayan tayo ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At tayo manalangin, hallelujah. Dakila magpala po ng Ama, Diyos, at ang pagkasalan ng aming pinakamamalapay Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Narin hala ang paggabayan patnubay, malapay Jesus sa aming mga beloved kapatiran. Narin hala, may narating mo sila na malahati. Maraming salamat po, pinakamalapay Jesus. Narito kami ngayon sa iyong balang harapan, na nagkatipon-tipon, na nagkakaisa, nagpapakumbabahoy ng habag, kapatawalan sa pugulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami, pinakamalapay, sugasan mo kami ng dugo, umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, idinadalain po namin sa panghalatang panalangin po, namin kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salameda. Malapay Jesus, lang isa mo po ang bayo ito sa balgawain, sa simulain sa iyong pag-MC, opening prayer. Pag-awit ng Madyo po, solemn song na rin hala sa bawat iaalin po namin papuring awit. Yanuin mo ito, malapay sa bilang daluyan, ng iyong napakatamis sa bala presensya sa aming kalagitnaan. Malapay sa halya, na siyang nagpapalakas sa bawat isa sa amin, malapay sa halya. Narin din po, malapay Jesus, sa lahat po mga pinagpalang maghahayag ng kanilang mga buhay ba na ito. Ikaw po mabigay ng kanilang mga buhayin ba ito, na kanilang ihahayag, malapay Jesus, upang sa lahat, na rin halo mga panginig, lalo sa mga baguhan po namin, na rin halo nanonood po ng aming live webcast sa mga oras to, sila po'y magumberte. At kung meron po mga banal na gawain, malapit po sa kanila sila dumoroon, at sila makapiling makasama po sa paglilingkod sa iyo. Narinig po, malapay yung salya. Langisan mo rin po, malapay yung sa pag-aawitan, halya, simula po sa Beloved Adults Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singers Choir, Beloved Finest Choir na rin. Sama mo kami sa bawat pagpupuri. Lahat po ng aming alay ng mga papuring awit. Yan ay mo ito bilang dahil muli na yung balang presensya malapay sa halin na rin po. Langisam rin po malapay Jesus ang magpapaliwanag po sa pagbigay, kasumbagit, handong. Kapag bigay ng talata na kanilang ipapaliwanag malapay Jesus upang sa lahat ng mga kapatiran na rin halapay na nagkakaloob, lalo-lalo na sa hindi pa po nagtatapat sa kasampubagit handog, sila rin po'y maliwanagan, mahipong kanilang puso't isipan at pagmasunod po nilang kasumbagit handog, na dito'y pinagpapala mo ang mga Kristyano ng triple blessing, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Na rin di po malapay Jesus, ang huling itong balgawain, hallelujah.
sa pangangaral ng banal na salita. Ikaw po magbigay ng mensahe ng aming pag-aaralan. Halila sa hapon na yan, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyong malapayong salya. Samahan mo kami sa bawat itong gawain. Unite mo lahat ng tatay sa banal po pintong ito bilang daluyan halina ng Santong Espiritu. Samahan mo kami, malapayong Jesus, at kung paano mo kami iningatan, pinarating, malhati sa banal gawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na nagsasagawa ng banal gawain mo po, malapayong salya sa mga oras to. Pakaingatan po yung mga anak, lalo na sa maglalakbay, manggagaling pa sa malalayong lugar, at sama-sama po sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin, namin kagalang-galang ng balista, Pastor Willie Salabina Abanyo. Kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras namin, well, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapay sa praise God, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain, ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng disihin nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapang Tubuo Diyos, dakil sa lahat. As we God obey your spirit work within us. Hallelujah. As we God obey, we glorify your name. Going well that my heart began to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning. Greetings thy faith, full and so long. Greetings thy faithfulness, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never
morning. There and you every morning, and you every morning. Greetings thy faith, voltage all alone. Greetings thy faith, voltage all alone. Greetings thy faith, voltage. O sa aking kahinaan, o palagsin mo tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaban. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo, buhay ko pag nagpagkas, at ako'y iyong ginawa. Iiwanan ko sa hirap, uuwi sa bayang paralan, sa aking kahinaan. Lord, hallelujah. O palagsin mo tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakban. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo, buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong ginawa. Iiwanan ko sa hirap, uuwi sa bayang paralan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo, I am weak but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be sad in spite and slow, and say won't let me won't lose the thing. But just a closer walk with Him. The grounded Jesus, hear my plea. Make me walking close to Thee. Let it be
Lord, let it be. Through this world of toys and snares, He have food and hold His. Who with me my burden share, and none but Thee, the Lord, and none but Thee. Would just a closer walk with His, Lord, hallelujah. Granted Jesus in my plea, daily walking close to Thee. Let it be, dear Lord, let it be. When my feeble life is over, and time will be no more. Guide me gently and safely on to Thy kingdom shore, to that shore. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang dugo. Isipan ay laging litong-lito, Diyos, Ikaw na ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging isa, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y daming binago niya, tundahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y dahil binago niya, tundahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglang sa hilanas. Pag-ibig niya laging namamana suho. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y laging binago niya, tundahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y laging binago niya, tundahan. Kristo, salamat. Kristo, salamat. Kristo, salamat sa iyong
pagmamahal. Okay, ganda ng kapagat, isiya ng buhay ko't sila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat araw ang nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng kapagat kung si Kristo nang iyong kasama. Lord, hallelujah. Tulad din ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagtulog sa sapagkat sa Kanya lamang ang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang kumbaga kung si Kristo na iyong kasama. Siyang tanging daan, pagkato't buharon, sa piling ay mawalang hanggang buhay. Ang buko'y punong-puno ng hulahan. Ulap pa na'y magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Pindas si Kristo kapiling, siyang tandaan, pagkatotohanan. Sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hulahan. Ulap pa na'y magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Tingnan si Kristo kapiling, kay ganda ng umaga, o kay ganda ng umaga, kasaya ng buhay ko at sila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw ang nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo nang iyong kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ngayon. Galing din sa kadiliman, tungpuno ng hirap at paglusa. Sapagkat sa Kanya lamang ang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tanging daan, nagkatotohanan. Sa piling ay mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap pa na'y magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Tingnan si Kristo'y kapiling, siyang tandaan, pagkatotohanan. Sa piling ay mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hulahan. Ulap pa na'y magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Tingnan si Kristo kapiling, I'll live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet old Spirit will I obey. I'll live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's well and bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up
home to thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. So lift my hands up, home to thy name. I live for this Jesus, day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet old Spirit will I obey thee. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do single dance me, everywhere this I'll go. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do single dance me, and the world is I'll go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, we're keeping song. Though storm louder in the sky, over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And sweet people pray, such a people pray, I can count on Him to the very end. Though storm cloud hurricane the sky, over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He keeping song. Though storm cloud in the sky, over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And the people pray, such the people pray, I can count on Him to the very end. Though storm cloud work in the sky, over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He keeping song. Though storm louder in the sky, over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And the people pray, such the people pray, I can count on Him to the very end. Though storm cloud dark in the sky, over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He will never. Every day with Jesus
it's sweeter than the day before. Every day, Jesus, I love Him more and more. Jesus even hits me, it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus even hits me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus even hits me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had to be sweet, saved by weary soul. I know that but Jesus came to me, and by His grace I'm now it's different. So different now. Once I was lost in sin, I had to be sweet, saved by weary soul. I don't but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Now it's different. So different now. It's different now. Since my soul, it's different now. By His blood I'm full. Sin and envy, but Jesus rescued me. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher grimly preached the gospel true. He said you must repent. Sit down to outside. Now it's different. So different now. You lay your hand by the Lord over me. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the fountain. Raise up the mountain. By the Lord, He got mighty hand on me. Hallelujah. You lay your hand by the Lord over me. Lead your
and the full hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain, but Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain, from the rain you made the sea, from the sea formed the clouds, you keep us alive abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made the rain, from the rain you made the sea, from the sea formed the clouds, to keep us alive abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your one and the full hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain, but Lord, keep your mighty hand on me. Go to God, hallelujah. You touch the clouds, made the rain, from the rain you made the sea, from the sea formed the clouds, to keep us alive abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy, holy is your name, a mighty God in me. Your good things shows from ages past, and now He touches me. With Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. With Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. And Lord's this will be. With Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. With Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, the light and the dark my burden. I don't mind the cries and hurt that I go through. Being that I want to prove, and I don't put in who does to lead us far in heaven close to you. I don't ask you, Lord, the light and the dark my burden. I don't mind the cries and hurt that I go through. At the end time I want to prove, and I don't hurt Him who just to lead us far in heaven close to you. Yes, Lord, hallelujah. Oh, gracious Lord, you've been that on past me by. Oh, there must be at His word, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, they will lead us far in heaven close to you. At the altar long ago, I got a friend then. And as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking you much, Lord, please save me. Who just lead us far in heaven close to you. Lord, hallelujah. Oh, precious Lord,
keeping that on past me by. Oh, there must be others world, you and I. But if you can go, it's what how you do. Oh, every little spot in heaven goes to you. Oh, praise the Lord, give me that on past me by. Oh, there must be others world, you and I. But if you can go, it's what how you do. Oh, every little spot in heaven goes to you. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live on that soul. And to the old Lord, who will live on that soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me to be shame and in strife over me. Yelling not away on deep in shame. Yelling not away on deep in shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me to be shame and in strife over me. Show me Thy ways, Thou ways so long. Fix me Thy paths, Thy path so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me to be shame and in strife over me. Lord, hallelujah. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me to be shame and strife over me. The Lord is perfect, converting the soul. That's the morning, the Lord is true, making wise and simple. For the feet inside, who did and go get amongst my wool. Oh, sweet oh, student honey, and the honey home. The silence of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, lighting the eyes. Oh, the beat inside, hold it and go get it amongst my wool. Sweet oh, student honey,
and the hari ko modu vida sai uredan go yedan mas pain go sweet ho sudan hari and the hari go the fear of the Lord is clean enduring forever the judgment of the Lord are true and righteous are together. For the bitter side, who did I go hit a box spine go? Sweet of horse and honey, and the honey go. Oh, great is the Lord, and His great to be praised, and the city overcome. In the mountain top, the soul and dance, beautiful situation, the joy gathered her. He's on Zion, side of the door and the city, oh the great King. He's on Zion, side of the door and the city, oh the great King. Oh great is the Lord, and His greatly to be praised, and the city overcome. In the mountain top, His so intense, beautiful celebration, the joy of gathered her. He's on Zion, the side of the Lord, the city, oh the great King. He's on Zion, the side of the Lord, the city, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders stand, only do it wonders stand. Lamb, blessed be His glorious name forever. And let a hoover we feel with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. Lamb, blessed be His glorious name forever. And let a word we feel with His glory. Amen, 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 amen. Oh, search the old and open my heart, cry me and my Lord, and see the winds of me and peace and me. Let's be the way, oh Lord, let's be the way, oh Lord, let's be the way, everlasting. Oh, search the old and open my heart, cry me and my Lord, and see the winds of me and peace and me. Let's be the way, oh Lord, let's be the way, oh Lord, let's be the way, everlasting. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang panalong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na magpapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan.
Itataas ang iyong marilang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Haawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Santo. May bagong buhay, purihin ang Diyos sa sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Santo. May pagpapala, purihin ang Diyos sa sambahin. He'll lift me up from the miry lane. He planted my feet on the Sabbath, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the Sabbath, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, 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 happy, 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 happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I believe in love. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing in the word. I believe in now. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. You just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, and how to do. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait,
Wait on the Lord with desperation. He won't ask what you raise. He won't tell us one thing, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed, and I know that I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am God's. He promised me to keep it alive. I'm blessed, cause He walks with me, cause me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am God's. He promised me to keep it alive. I'm blessed, cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, I'm blessed, and I know that I am God's Jesus, take control of my life. Man, I'm blessed, and I know that I am God's. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed, I'm blessed, we're blessed, I'm blessed. And I know that I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am God's. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christians? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin pagsayang may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ng Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, amen! Handa sa atin, kung tayo naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Handa bayan, binayaran ng Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay darating na, kapatid, handa na ba? Kasalanan ay hiwasin sa banal na itandugon. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaki hukuman. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwasin sa banal na itandugon. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya,
Nang bigay ng kagalakan, Purihin siya, nang bigay ng kagalakan, purihin siya. si Jesus pinapupurihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, Purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, si Jesus Panginoon may kalakasan, lakad Panginoon may kalakasan, lakad Panginoon may kalakasan, lakad Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. kung nais bigalak maglingkod ka sa kalakad Panginoon may kalakasan. Kung nais bigalak awitan mo ang Diyos, kung nais bigalak awitan mo ang Diyos, kung nais bigalak awitan mo kalakad Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak magtapat ka sa Diyos, magtapat ka sa Diyos, kung nais bigalak magtapat ka sa kalakad Panginoon ay kalakasan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa mong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramang sa mong katawan, nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramang sa buong katawan, nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa puso, nagdaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pag mula lang tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso. I have to believe that in my heart, I have to believe that in my heart. Since Jesus set me free, I have to believe, I have to believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawinan sa kamangha-mangha niyang buwan. Sino nga akong babalik dito upang tayo kunin at dadahin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawinan sa kamangha-mangha niyang buwan. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, magkawinan sa kamangha-mangha niyang buwan. Sino nga akong Babalik dito, upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. At tayo magsiya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. I will enter its gates with thanksgiving in my heart. I will enter because with praise. I will say that the Lord has made. I rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Clap hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See them, children of the Lord. See them, children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's that who lost the power, He bring me life, He bring me life, He bring. Let's the who lost the power, He bring me life. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. His soul over me, oh, bomb me up, bomb me up, bomb me. His soul over me, bomb me up, Jesus, me up, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, bumping my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. Yes, bumping my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. Yes, bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my
soul. Hey, Lord, that is within me. Bless his soul. Lead him. Bless his soul. Lead him. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalakas. Magsabi ng praise the Lord. And praise God. Tapos na ang papuring ang masayang awitin sa ating pinakamamalapay sa praise God. At pituloy na sa gawain man. Praise God. At dadako na sa ating mga malumanay na awitin. At dadalhin po natin beloved brother Elder June Amaro. Praise God. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Elder Jan Aquino sa panguna po, hallelujah, ng mga joyful awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, bago po tayo magpatuloy, tayo po'y magtaas ng ating mga kamay. Hallelujah. Upo, dakilat mapagpalang namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa umaga ito. Hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa pag-iingat mo sa amin. Hallelujah, na kami po'y pinarating mong maluwalhati sa iyong banal na gawain. Mahal na Panginoon Jesus, kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kay mahal na Panginoon Jesus na iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, wag mo po ipagkait na ipadama ang iyong matamis at banal na presensya bawat isa sa amin, mahal na Panginoon Jesus. At amin pong dinadalangin, mahal na Panginoon Jesus, ang iyong mga anak, hallelujah, na papunta pa lang sa iyong banal na gawain, lalo na po dito sa Southwest sa San Carlos City, Pangasinan, hallelujah, maging sa main church, hallelujah, sa Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat, mahal na Panginoon Jesus, kahabagan mo po ang iyong mga anak, hallelujah, paratingin mo po silang maluwalhati sa iyong mga banal na gawain, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At sa unang dalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin pong sinasaway, hallelujah, ang lahat ng mga orin mga adlang, hallelujah, sa aming pagpupuri, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at respeto sa ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malilimutang mga ginito ang aral at turo na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family. Hallelujah, praise the Lord, sa atin pong mga beloved elders na kasama ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Baez Nier. Sa inyo po, mga minamahal ko pong kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang araw ng linggo sa ating lahat. Purihin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at sa atin pong mga live webcast viewers, saan man kayo naroroon, mga minamahal, kayo po ay makisabay, magpuri, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Wala kaming ibang pupurihin sa araw nito. Wala tayong ibang pupurihin, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nag-iingat sa atin, hallelujah, sa araw-araw, hallelujah. Kaya, hallelujah, habang inaawit natin ang mga maluma na inaawitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, bulay-bulayin po natin, mga minamahal, hallelujah, ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa ating buhay sa araw-araw, sa pag-iingat niya sa atin, mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus, kahabagan mo ako.
patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo ang putin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid
ng pusong umibig, O Diyos iyong dinggin. Ang buhay kong ito nakalaan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Hallelujah. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Salamat sa'yo, aking Ama. Salamat sa iyong mga likha. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aming sasabitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat
sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Wala hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasabitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat ang sa'yo'y aking sasabitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa'yo, aming Ama. Hallelujah. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasabitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat ang sa'yo'y aking sasabitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Muli sa'yong sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magbago, sa iyong harapan ako'y tuloy yang lalayo. Minsan may katanungan,
Bakit kailangan pag ika'y aking saktahan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahan ang turuan mo. Nalaman ko ang nais ko, ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kay hirap nang wala ka, kahit saglit man lang huwag mo pabayaan. Pagkat sa'yo lang nadama, pag-ibig ang kalak na tunay sa aking buhay. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktahan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahan ang turuan mo. Malaman ko ang nais ko, ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Bakit may pagsubok? Bakit dinarang sa apoy? Hinuhubog, dinadalisay upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako ngayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit dinarang sa apoy? Hinuhubog, dinadalisay upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok?
ikaw ay aking tinalikuran. Ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako ngayong malimit na nalalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako ngayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y naranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon ang mahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin pagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit.
ang maniyas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maniyas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika at lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko. Ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na maya, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin.
hanggang sa iyong pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo, at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa iyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa iyong pagbabalik. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa
ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba buhay ko'y alay? O Diyos, ang pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y nalay? O Diyos, ang pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Kay layo naman damdamin nila,
ay tagal. Hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. Oh, how I love you, how I adore you, my great, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all His fullness dwelleth in Him. Down from His glory, ever living story, my God and Savior King, and Jesus is the same, born in a bigger, to His own stranger, a man of sorrow, just now going. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bright, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand.
us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy praise. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. Created me a clean heart, oh God, and when your right spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and when your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and when your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Meron akong kaibigan, ang niyang minamahal. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan.
Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-buksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kahit rami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kaya ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal lang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung ang naroon na, puso nating masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na naawitan sa mga kamangha-manghani ang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin niya't dadalhin na sa kaharian, sa kalangitan, doon sa mundo walang hanggan. Ang aking puso't kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na naawitan sa mga kamangha-manghani ang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God.
Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. It's the Holy Ghost empire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost empire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako ba'y nagpapabot, hallelujah, ng dobling pagbatit, paggalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi natin inaalala ka ng mga turot aral ng hallelujah ng ating beloved Evangelist Pastor Valdez Ronald Meda, hallelujah. At ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. At ako rin po ibabahati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Pastor Valdez Ronald Almeida. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, hallelujah. At sa kanila pong mahal anak, kay Ate Vines here, hallelujah. At ganoon din manamahal, hallelujah, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. At ganoon din, hallelujah, sa ating beloved brethren, hallelujah. Sa lahat na maging ating minamahal na bisita, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po lubos sa pinagpala muli ng dakilang Diyos. Minsan pa muli tayong pinagkatipon upang sama-samang purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan nating buhay na Diyos. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pag-iingat sa atin. Hallelujah. Na muli tayong dinako rito minamahal na ligtas. Andiyan ang grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Para po sa ating mga minamahal na bisita, maging sa ating mga beloved viewers, hallelujah, sa buong umagang ito, buong maghapon na ito, wala tayong ibang gagawin, hallelujah, kundi sasambahin, pupurihin ng ating dakilang Diyos, hallelujah. At lalo na po sa itong sunod na bahagi, ito po ay pagpapahayag ng buhay na patotoo. Hallelujah, ito pa rin ay isang pagpupuri sa Diyos, hallelujah. Kaya ating mga mahal na beloved viewers, mga magtaka, ang iba sa inyo, mahal, ang inyong maririnig, ang inyong makikita, mahal, yan po ay hindi po scripted. Yan po ay pawang gawa ng dakilang Diyos. Yan po ay tunay, hallelujah, dahil mga lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Yan ay pagkalang mga ihahayag, mahal, yan po ay personal na karanasan, hallelujah, ng mga Kristiyano, na kung saan dati-dati ang kanilang mga buhay magulo, dating-dati ang kanilang mga buhay punong-puno ng mga karamdaman.
Dating manmahal, hallelujah, nandun manmahal na talagang mamamatay na, magpapakamatay na, hallelujah, ngunit binigyan ng pag-asa ng dakilang Diyos. Hallelujah, nandun ang grabing pagpapalan, pinakamamahal na Panginoon, natamo ang kagalingan, natamo ang grabing pagpapala, pag-iingat na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, habang naghahayag ng mga buhay na patotoo ang ating minamahal na mga kapatid, tandaan natin minamahal, mag-react po tayo minamahal, at tayo pumalakpak minamahal, hallelujah. Talagang magkaroon ng grabing kaingayan minamahal, hallelujah. Talagang ipagsigawan natin ang kabutihan ng dakilang Diyos, hallelujah. Tayo pumalakpak ng todo minamahal. Tandaan natin minamahal, ang buong maghapon na ito, this is the day of the Lord. Ang mabuong maghapon na ito, ating pupurihin at pasasalamatan ang ating dakilang Diyos. Nandito tayo minamahal upang ibigyan ang luwalhati sa dakilang Diyos. Tandaan natin minamahal, sa ating patuloy na pagpupuri, sa buong maghapon nating pagpupuri, once na malugod natin ang ating dakilang Diyos, grabing pagpapala ang ibubuhos sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya wag natin titipirin minamahal yung ating pagsigawan ng hallelujah, praise the Lord. Huwag natin titipitin yung ating pagpalakpak minamahal. Wala tayong ibang pinapalakpakan dito kung hindi ang ating Diyos na buhay na ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay na grabing pagpapalaya, minamahal. Maging patuloy natin pagsigaw, yung hindi natin alam, minamahal, nandyan ang gawa ng tao, minamahal, aaligi-aligid dyan sa atin. Ngunit kung tayo patuloy na humihiyaw ng hallelujah, praise the Lord, patuloy tayong pumapalakpak sa ating dakilang Diyos. Sumisingit man yan sa tabi, minamahal, lalayas yan dahil sa iyong malakas at nasa pusong pagpupuri mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya sa patating patuloy, minamahal, napakinig atin pakinggang mainam ang mga pagpapalang yan na ibinigyan ng ating dakilang Diyos. Tunay, minamahal, ang mga patotoong yan ay hindi ang patotoo ng ating mahal na kapatid. Yan ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya minamahal, maaaring pong maganda, minamahal ang ating minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, ating pong pinaghahanda ang ating mga mahal na kapatid na magbabahagi ng buhay na patotoo na anim na mapapalad, minamahal. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother, ang ating beloved elder, beloved brother J.R. Serafica. At pangalawa po ang ating beloved sister Norma Bilwan. At ang pangatlo po ang ating beloved brother Romeo Cachillar. Ang pangapat po ang ating beloved sister Marciana Villaros. Ang panglima po ang ating beloved brother June Sabangan. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Rona de Vera. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po, minamahal, yan po ang anim na mapapalad, minamahal, na magbabahagi ng mga buhay na patotoo. Tunay po, minamahal, tayo po magganda, minamahal, tayo po manalangin na husto na hindi madlangan, hallelujah. At tunay po, minamahal, upang maging hindi maantala yung ating pagpapatotoo, minamahal, hallelujah, amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother J.R. Serafica. Sundan po siya ng ating beloved sister Norma Bilwan. Ating pong pinaghahanda beloved adult choir. And praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah. Kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang. Hallelujah. Doble pagganap, pagrespeto po, mga minamahal sa mga pag-alala, mga minamahal sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga pastor, World Rosada Almeida, ganoon din po, mga minamahal, pagbati rin po, mga minamahal sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa Almeida family, sa beloved children, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga live broadcast viewers, sa YouTube and Facebook, mga minamahal, hallelujah, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, magiging po sa mga nasiwa sa lugar nito, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved ordained preacher, kay Bernir, mga minamahal, hallelujah, sa mapagpalang umaga na po, upang po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po kung mga minamahal sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, hindi man po karapat dapat, mga minamahal, hallelujah, upang pasalamatan, mga minamahal, ang dakila at mga manggawa, mga minamahal sa aming buhay, mga minamahal, dahil po mga minamahal, hallelujah, nung wala pa po kung mga minamahal sa paglilingkod na ito, mga minamahal,
Hallelujah, nandyan mga minamahal. Hallelujah, nandyan ang bishop, mga minamahal ng isang kalalakihan, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal. Hallelujah, naging sugap ako sa alak, mga minamahal. Hallelujah, naninigarilyo, mga minamahal. Hallelujah, palabarkada, mga minamahal. Hallelujah, nandyan din po mga minamahal. Hallelujah, ako din po ay gumagamit, mga minamahal, ng marijuana nung araw, mga minamahal. Hallelujah, sa aking bisyo na yan, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal. Hallelujah, napasama po ako mga minamahal. Hallelujah, dahil ako ay palabarkada, mga minamahal. Hallelujah, isang samahan, mga minamahal. Hallelujah, kung tawag ito fraternity, mga minamahal. Nandyan mga minamahal, hirap kong kumalas, mga minamahal. Hallelujah, at mga minamahal. Hallelujah, sa aking pag-inom ng alak, mga minamahal. Hallelujah, nagrabe, mga minamahal. Hallelujah, mula po mga minamahal nung ako'y 13 years old, mga minamahal nung ako'y natutong uminom ng alak, mga minamahal. Hallelujah, hanggang sa ako'y nagkapag-asawa, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal. Hallelujah, na sa sobrang pag-inom ko ng alak, mga umaga, mga minamahal, tanghali, gabi, mga minamahal. Hallelujah, ganun uli, mga minamahal, sa kinabukasan, mga minamahal. Hallelujah, dumating sa punto, mga minamahal. Hallelujah, na ako'y nagsusuka na ng dugo, mga minamahal. Kasi tabi po sa mga kumakain, mga minamahal. Hallelujah, matigas na po, mga minamahal. Hallelujah, yung dugo na aking sinusuka dahil hallelujah, yung aking lamang loob, mga minamahal. Hallelujah, nagkasugat-sugat na, mga minamahal, dahil sa pag-inom ng walang laman ang tiyan, mga minamahal. Hallelujah, dyan mga minamahal, ang aking bilabad nanay, mga minamahal. Hallelujah, nung ito ay kanilang nalaman, mga minamahal, pinacheck up po ako sa doktor, mga minamahal. That time, wala pa po ako sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal. Hallelujah, sabi ng doktor, mga minamahal. Hallelujah, nasugat na ang iyong lamang loob, mga minamahal. Hallelujah, dahil sa iyong pag-inom ng mga minamahal. Hallelujah, nang walang, hallelujah, laman ang tiyan, mga minamahal. Hallelujah, madaling sabi, mga minamahal, nagresita po ng gamot ang doktor, mga minamahal. Hallelujah, subalit mga minamahal, pagdating namin sa bahay, mga minamahal, hallelujah, hindi ko po yan ininom, mga minamahal, dahil naalala ko, mga minamahal, nung bata pa po ako, mga minamahal, sinama po ako ng aking bayaw, mga minamahal, sa dako ng Lingayen, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, iba ang aking kagalakan, mga minamahal, nung ako'y bata na sinama ko, mga minamahal, sa ating banal na gawain, mga minamahal, na dito, mga minamahal, nakapagpatuloy, mga minamahal, ang aking mga kapatid, mga minamahal. Hallelujah, sabi ko sa aking mga kapatid, mga minamahal, dalhin niyo ako sa pastoral upang ako'y panalangin. Sabi kong ganun, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, pagkatapos ako'y panalangin, mga minamahal, sa una panalangin natin, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga pastor, Walter Sada Almeida, mga minamahal, dumaan, mga minamahal. Hallelujah, yung ilang linggo, mga minamahal. Hallelujah, yung aking pagsukan ng dugo, mga minamahal. Yan po'y pinagaling ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Minamahal. Hallelujah, bilang kabataan dahil mga minamahal, balik ako uli sa bisyo, mga minamahal. Hallelujah, napasama rin po ako, mga minamahal, sa isang patayan, mga minamahal, sa ninang aking pagkakakulong, mga minamahal. Hallelujah, napakagulo, mga minamahal, ng aking buhay, mga minamahal. Dami kong nakaaway, mga minamahal. Dumating pa sa punto, mga minamahal, hallelujah, may nakaaway po ako, mga minamahal. Hallelujah, na ibang sikta rin, mga minamahal. Hallelujah, subalit nagtaka ako, mga minamahal. Hallelujah, na nung kami nakapag-usap na sa barangay, mga minamahal, sa madaling sabi, ayos na, mga minamahal, humingi ng tawad ang bawat isa, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal, dumating po yung mga minamahal, isang tao, mga minamahal, na may kasamang pulis, mga minamahal. Hallelujah, sabi mga minamahal, sabi niya sa akin, mga minamahal, hallelujah, isa akong ministro, sabi niya, ganun, mga minamahal, subalit nagtaka ako, mga minamahal, bakit, sabi niya sa akin, kahit saan ka, hallelujah, magpunta, kaya kang hanapin, sabi sa akin, mga minamahal. Hallelujah, hanggang mga minamahal, hallelujah, dahil mga minamahal, sa akin pinagtatrabuhan, mga minamahal, may kapatid din po sila, mga minamahal, sa pananampalataya, mga minamahal, hallelujah, nakwento ko po yung nangyari sa akin, mga minamahal, sabi niya, mga minamahal, kapag hindi mo sila tinigilan, ipapapatay ka, sabi sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, na sabi ng aking mga kapatid, mga minamahal, dumalo ka na, sabi sa akin, mga minamahal. Hallelujah, upang mahadlangan anumang gawa ng kaaway, mga minamahal. Nandyan mga minamahal, kanilang prayer sa akin, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos, hindi po yung sanhin ang aking pinagkakulong, mga minamahal, may pagbabanta rin sa aking buhay, mga minamahal.
Hallelujah. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hindi man ako karapat dapat. Hallelujah. Ako pala'y tatawagin, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pagbabanta sa aking buhay, mga minamahal, hindi natuloy, mga minamahal. Hallelujah. Grabe, mga minamahal, pag-iingat ng ating dakilang Diyos, mga Amen. minamahal. Dahil po, mga minamahal, yung sanhi ng aking pagkakakulong, mga minamahal, mula nung napakapatay ang aking kasama, mga minamahal, na pinagmulan din lahat sa amin, mga minamahal. Hallelujah. Yung dahilan, mga minamahal. Hallelujah. Grabe, mga minamahal. Ang daming umiikot, mga minamahal, sa aming barangay, mga minamahal. Naghahanap pa, mga minamahal, ng aming larawan, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, ang nangyari sa aking buhay, mga minamahal. Hanggang ako'y nakapag-asawa, mga minamahal. Nandyan pa rin, mga minamahal. Hindi pa rin ako nakakadalo, mga minamahal. Hallelujah. Nang tuloy-tuloy, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, ang aming pag-aaway ng aking beloved wife, mga minamahal. Dumating pa nga sa punto, mga minamahal, na pisikalan na, mga minamahal. Hallelujah, nasasaktan ko na, mga minamahal, ang aking mahal na asawa, mga minamahal. Dumating sa punto, mga minamahal. Hallelujah, sa grabe ng aming pag-aaway, mga minamahal, sinabit niya ang kanyang liig, mga minamahal, sa kwarto, mga minamahal. Ako'y nasa labas, mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, umiyak yung panganay na minamahal na aming anak, mga minamahal, umiyak yan, mga minamahal. Hallelujah, sabi niya, Papa, si Mama patay na, mga minamahal. Hallelujah, sabalit, mga minamahal, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hindi yan pinahintulutan ng ating dakilang Diyos, mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. Dahil Hallelujah. ang aking mahal na asawa, mga minamahal, yung aking tahanan na napakagulo, mga minamahal. Hallelujah, ngayon pinayapa ng ating dakilang Praise Diyos the na Lord. buhay. Hallelujah. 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 Nung kami baguhan, mga minamahal, grabing hirap, mga minamahal. Hindi sa pagbababa ng aking sarili, mga minamahal. Bago ako makapag-asawa, kargador ako, mga minamahal, matagal, mga minamahal. High school pa lamang ako, mga minamahal. Kargador na ako ng bigas palay, mga minamahal. Hanggang ako nakapag-asawa, ganun pa rin ang aking hanap buhay. High school graduate lamang ako, mga minamahal. Hallelujah, hindi pa nagseryoso sa pag-aaral, mga minamahal. Hallelujah, grabing hirap, mga minamahal. Subalit, hallelujah, totoo pala ang pagbibigay isang susi ng pagpapala, mga minamahal. Hallelujah, nung araw, mga minamahal, utang dito, utang doon, mga minamahal, ang aming ginagawa. Hanggang nabaon-baon kami sa utang, mga minamahal. Hallelujah, sa ganung hirap, mga minamahal. Subalit, nung narinig namin, mga minamahal, ang pagbibigay isang susi ng pagpapala, mga minamahal, hindi man ako karapat dapat, mga minamahal. Bilang baguhan na, mga minamahal, nandun pa rin, mga minamahal, yung kahirapan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, tuwing minamahal darating ang aking sahod, mga minamahal, kung aking hallelujah, ibabudget, mga minamahal, ang aking sahod kulang, mga minamahal, hallelujah, sa isang linggo, mga minamahal. Subalit, hindi ko po yan tinignan, mga minamahal, bagkus sinunod ko, mga minamahal, ang kalooban ng mahal na Panginoon sa Praise bahagi the ng Lord. pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah, dati-rati yung aking tahanan, mga minamahal, sa tuwing pumapatak ang ulan, kunting hangin papasok sa loob, mga minamahal, mababasa ang aming gamit, mga minamahal. Subalit, ang salamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa una pananalangin ng ating kagalanggan ng mga Pastor Wells Ada Almeida, hallelujah, sa pagbibigay, mga minamahal, yung aking tahanan, mga minamahal, ginawang 2 grados ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. sabi ko, mga minamahal, hallelujah, salamat, mahal na Panginoon, mga minamahal. Iba ang aking kagalakan, mga minamahal, tuwing ako ay umuwi galing sa trabaho, nakikita ko ang pagpapala na nagbubuhat sa mahal na Panginoon. Hallelujah, bago ako dumating sa bahay, mga minamahal, itinatas ko ang aking kamay, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, salamat sa pagpapala na iyong pinagkaloob, mga Praise the Lord. minamahal. Hallelujah, at hindi lang yan, mga minamahal. Hindi man karapat dapat, mga minamahal, sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, binigyan pa po kami ng negosyo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi ko sukat akalain, mga minamahal. Hallelujah, darating, mga minamahal, yung negosyo na yan na pagpapala, mga minamahal. Hallelujah, dahil sa pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah, noon, mga minamahal, ultimo bisikleta, hindi ako makabili, mga minamahal. Subalit ngayon, binigyan kami ng brand new tricycle, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na Praise buhay. the Lord. At hindi lamang yan, mga minamahal, binigyan din kami ng 4 wheels ng mahal na Panginoon. Ito'y aming nagagamit sa pagdalo, mga minamahal. Amen. Praise the Hallelujah, dahil noon, mga minamahal, hallelujah, kahit umuulan, kahit bumagyo, mga minamahal, hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, minsan ako po'y nakapapidikab lamang, mga minamahal, hallelujah, dumalo, mga minamahal, hindi tinignan, mga minamahal, hallelujah, yung kahihiyan, kahirapan, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, sa mga pagpapala na yan, mga minamahal, kita kagalingan ng aming karamdaman, mga minamahal, aking beloved wife, 1 taon mahigit, mga minamahal, na parang robot maglakad, mga minamahal, napasukan siya ng lamig sa katawan, mga minamahal, hallelujah.
Pinatingin namin yan sa doktor ng 2 beses. Mga minamahal, sabi ng doktor, hindi ko maintindihan ang sakit, hindi ko alam. Sabi pa nga ng doktor na yun, mga minamahal. Hallelujah, subalit mga minamahal, hindi kami nagginawa mo ng mga minamahal, nanalangin, dumating pa nga sa punto, mga minamahal. Sabi ng kanyang beloved nanay, mga minamahal, kung may mangyayari sa iyo, sisisihin ko ang iyong asawa, mga minamahal. Hallelujah, sisisihin daw ako, mga minamahal. Hallelujah, sabi mo, mayroon naman kayong pera, bakit hindi ka ipagamot ng iyong mahal na asawa? Sabing ganun, mga minamahal, subalit hindi kami nagginawa. Hallelujah, na dumalangin, mga minamahal. Hallelujah, ang ating Diyos na aming nakilala sa ministeryo ito, siya ang aming dakilang manggagamot. Right, Mga amen. minamahal, Praise may the Lord. totoong Hallelujah. Pastor, mga minamahal, na nanalangin araw at gabi. May totoong pastor na nagpakilala sa amin Amen. kung paano humiling sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Pagdating ng isang taon, may git, mga minamahal, yung aking beloved asawa na hirap bumangon, mga minamahal, ibabangon mo yan pag hallelujah, matutulog, mga minamahal, kapag higa, ipapahiga mo yan, ultimo maligo, hindi na yan makaligo, mga minamahal, subalit totoo ang Diyos na buhay sa Right, ministeryong ito, mga minamahal, ang aking mahal na asawa, mga minamahal, unti-unting pinagaling ng ating Praise the dakilang Lord! Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Taglay ang kalakasan, mga minamahal, na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos na buhay. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kaburihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na pulis po lamang. Amen. Praise the Lord. Ibigay natin ang pinakamalakas na balakbak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved brother J.R. Serapica, sa pinagpalang buhay na patutongyan. Hallelujah. Ganyan po kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Na patuloy, grabing magpala, grabing umibig sa kanyang mga anak. Hallelujah. At grabing mag-ingat. Hallelujah. Ating mahal na kapatid, dati minamahal, napakagulo ng buhay minamahal. Grabe minamahal. Walang-wala minamahal dahil sa pagtatapat din minamahal. Kaya grabe, sabi nga, pag ikaw naging tapat minamahal, grabe ang pagpapala ng Diyos. Bubuksan ang mga dungawan sa langit at ibubuhos ang mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Kaya grabe ang pagpapala minamahal ang natamasa ng ating mahal na kapatid, buhat na siya maglingkod minamahal. Dahil grabe ang pag-iingat at pagmamahal ng ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya kailanman sa ating pagtitiwala, sa ating dakilang Diyos, hindi ito naging kalugian minamahal. At tunay minamahal, hallelujah, dahil na rin sa mga panalangin ng man of God, hallelujah, na walang tigil na dumadalangin, kabalikat ng mga manggagawa na patuloy dumadalangin araw at gabi minamahal. Kaya ganun, grabing pag-iingat at grabing pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, man, praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, tayo po tumayo minamahal at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, man, praise the Lord, hallelujah. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo ng katay minamahal at makisabay sa makalangit na awitin na dadalang beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Heso Kristo, sa kabutihang ginawa mo doon sa krus ng Kalbaryo. Niligtas mo ang buhay ko sa kapahamakan ng impyerno. Dahil sa pagmamahal mo, ako'y tinubos mo. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita. Ang buhay ko'y para sa'yo, Panginoong Heso Kristo. Dahil ako'y pinili mo upang maglingkod sa'yo. Tanggapin mo ang alay ko, buong buhay ay handog ko. Mga papurit na sasalamat ay tanging sa'yo. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita. Pagsambay para sa'yo, Panginoong Heso Kristo, sa kabutihang ginawa mo doon sa krus ng Kalbaryo. Niligtas mo ang buhay ko sa kapahamakan ng impyerno. Dahil sa pagmamahal mo, ako'y tinubos mo. Glory to you, Mother God. Hallelujah. Pinupuri kita, Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. pinupuri kita, Glory to you, Mother God. pagkat ako'y niligtas mo. Maraming salamat sa iyong kabutihan, Diyos. Ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri Glory to you, kita, Mother God. pinupuri Thank you so much, dear Jesus. pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita at ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita,
ako'y niligtas mo, pinupuri kita. Ako'y binigyan mo ng pag-asa, pinupuri kita. Pinupuri kita. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord. God bless the beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah. Ito ay napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na patuloy na talagang hindi nagkukulang ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa ando man mahal na lagi niya pinadaramhal ang kanyang matamis at banal na presensya man mahal. Hallelujah. At lagi tayo sinasamahan. Yan ay laging pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo hindi niya iiwanan hanggang sa kahuli-hulihan ng panahon man mahal. Ating palakpakan muli ang ating dakilang Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na po totoo. At atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid na susunod po na magbabahagi ng kanyang buhay na patotoo. Hallelujah. Ang ating beloved Sister Norma Bilnuan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Romeo Cachillar. And praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved children, and visitors. Ako po ay nagpapabot po ng mapagpalang umaga po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Papasalamat po ako dahil sa oras na ito, andyan po, kaarawan ko po na ngayon, dinagdagan po ng 1 taon na Praise the Lord. Hallelujah. ng Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang ako'y magamit po sa banal na ubasan bilang mga awit niya po. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nung Friday po, talagang akala ko po, ako po'y may stroke. Akala ko, mahihilo na po ako dahil nung naglalaba po ako, talagang andyan dahil niwawashing ko po. Nung talagang alisin ko na po dahil mga kumot po yun. Nung alisin ko na po, itataas ko po yung kumot po. Biglang sumakit po ang aking batok dahil napakainit. Naramdaman ko po na talagang mainit po ang panahon. Kaya naramdaman ko po na talagang masakit po ang batok ko po hanggang ulo. Ang ginawa ko po, hindi ko na tinapos po yung nilalabahan ko. Talagang nandyan, nagpahinga po ako, umupo ako, uminom po ako ng tubig. Alam niyo po ang ginawa ko po. Ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Alam niyo po, sa oras na po yun, talagang andyan na, talagang yung akala ko na po, talagang mahihilo po ako, babagsak po ako, pero andyan, pinag-ingatan po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang ang pananakit po ng aking batok, dahil pag itaas ko po yung kumot, halos hanggang ulo ko po masakit. Pero andyan, nung ako po yung nagsumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan talagang iningatan po ako, pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hanggang sa overnight po, nagpapasalamat po ako dahil hindi ko na po naramdaman na dito po ako
ako, pero andyan po talagang pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang Amen. Praise the wala Lord. na po yung pananakit po ng aking batok. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang yan dyan na wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada po. Umiinom po nandyan, palamuran din po ako. Hindi rin din po ako marunong magsuot ng mahaba, maiksi, naka-short, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, pinagkalab niyo po ang kapayapaan sa aking puso't isipan. Amen. Praise the Lord. Ang aking bisyo na yan, inalis din po ang aking pagmumura, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating Amen. pinakamamahal na Panginoon. Ang aking walang kabanalan na pananamit, binihisan din po ako ng may kabanalan po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa year 1998 na yan. Hallelujah, praise the Lord, na mayroon po akong sakit na ang senso po. Ako pinag-bleeding po na akala ko po, oras ko na po dahil dumating sa punto, dahil napakababa po ang aking dugo, dahil tinago ko po na ako pinag-bleeding po. Nung dumating sa punto, napakababa na po. Alam niyo po, wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makakita, makahinga. Alam niyo po, sa oras na po na talagang ako po, talagang walang makita, walang hininga, humingi po ako ng kahabagan, kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, talaga aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, Praise the Lord. Hallelujah. Napagkamantyan po ang aking mga kapatid na po sila, ako po tinagbo po sa ospital. Pagdating ko po dyan sa ospital, dyan po sa Bulingit, talagang ko po in-schedule, talagang niraspa po. Alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin, may bukol po na sumama po na talagang napakalaki na po, na talagang napakatigas po. Alam niyo po, nung patuloy po yan, talagang in-examine po ako, chinicheck up, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Hanggang patuloy po yan na talagang inobserbahan, in-examine po. Lumabas na naman po dahil talagang dyan na sabi po ng doktor, ay cancer na daw po ito sa matris dahil mayroon pa daw po natitira po na bukol. Kaya doon po ang takot ko po noon. Umiyak po ako dahil malilit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po sa aking binaba dati, ate, ang sakit ko ba daw po ay cancer sa matris dahil ayaw ko po silang pag akin nawala, ayaw ko po silang magkawatak-watak dahil ako lamang po nag-iisang naghahanap buhay po sa kanila. Sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang posible, pagagalingin ka ng Right, ating amen. pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa patuloy po yan na talagang andyan na talagang maraming gamot din po na ibinigay po ng doktor. Sabi niya po sa akin, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule, operahan. Alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay nagmumukbok. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer. Alos, takot na takot po ako. Ayaw kong gumalaw. Doon lamang po ako nakahiga. Nakikiusap po sa mahal na Panginoon Jesus na tuktukan niya po ang aking buhay. Alam niyo po, nung nandun na nga po ang aking bilabad natin na sabi niya sa akin, lahat ng gamot mo itapon mo, sabi niya, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, sa kalagayan ko po ito, sabi ko po, dahil ayaw ko talagang gumalaw. Sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, dahil hindi ko po kaya, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan pa po ang gawain natin sa Lukban pa po. Nadatnan ko po ang mga
kapatiran po, sila po yung nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako huminga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako. ng Praise the aking Lord. Hallelujah, hallelujah. Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una at panalangin po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord, Hallelujah, hallelujah. praise the Lord. Kaya sa year 1998 na yan, hanggang sa mga oras na ito, nandito po ako sa inyong harapan na talagang totoo ang Diyos buhay. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagmamahal, nagpapagaling. Dahil kung iisipin ko po, ang aking mga kapitbahay po, may sakit po sila, dinadala po sila sa doktor. Magkabilaan po, katabi po namin, kaharap po namin, sa likod namin, may sakit po sila, dinadala po sila sa doktor. Wala na po silang kagalingan, bagamat sinisilan din ko po sila. Parang wala pa po sila sa kanilang posisyon, pero nagpapasalamat po ako dahil ang talagang Diyos na aking natagpuan, totoong Diyos buhay. Right, totoong amen. Praise the Diyos Lord. na talagang nagpapagaling, walang kalugian, talagang nandito po tayo, talagang napakasarap ang maglingkod po sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. na Hallelujah, Jesus. hallelujah. Wala na po tayong mahanapin po sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil naalala ko po nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na ito, dahil yung aming bahay talagang butas-butas po yan. Talagang nandyan, kawayan lang po, sa walay po ang aming dingding, butas-butas po. Tuwing umuulan, tumutulo po yan, yung dingding namin. Tinatakpan ko po ng sako. Alam niyo po, hindi ko po yung tiningnan. Wala po kaming sasakyan, nilalakad ko po yan. Dahil boundary po kami ng nagsahing hanggang tandog po sa highway po, nilalakad ko po yan. Wala po kaming kahit isang gamit. Wala po sa kahirapan po ng buhay dahil hanap po, buhay ko lamang po. Nagtitinda po dyan po sa palengke. Ang paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate pag nakatinda po ako. Pangbili lamang po ng aming pagkain po ng aking anak. 5 po sila. Alam niyo po, talagang nagpatuloy po ako. Nilalakad ko po yan. Kahit ako'y tinatawan, pero salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po, ang aming bahay, naayos na rin po, hindi na po kami nababasa. Maraming salamat. Praise the Lord. Hallelujah, Sa hallelujah. ating pinakamamahal na Jesus, pinagkalooban din po kami ng sariling sasakyan. Na Praise the talagang Lord. Yun po Hallelujah. ang aming sinasakyan papunta sa mananagawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po ang aking anak na siya po kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan, alas 12 po nakadrive po ng kanyang motor dahil sa aming barangay Tandok. Sa kanya po, barangay Malacanang, pumunta po sa aming bahay na sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, sabi ko po sa kanya sa oras na ito, sabi ko po, pag tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang, marahil wala ka na, patay ka na. Pero nandyan, iningatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right, amen. Hallelujah. Maraming salamat sa lahat na mabiyaya at pagpapala sa pag-provide ng araw-araw naming pangailangan sa physical, material, financial, higit pang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Thank you, sir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved sister Norma Bilwan, sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Grabe, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine, hallelujah. Grabe mga pagpapala. Dati-dati ang ating mahal na kapatid, grabing hirap ng buhay. Talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. At ang bawat isa man sa ating mahal, hallelujah. Grabe. Kung titignan natin yung diferensya, mula nang tayo makakilala hanggang sa mga oras nito, talagang masasabi natin lubos tayong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon.
Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ngunit ang mga bagay naman na mahal, huwag natin ikagalak yan. Sabi ng banal na kasulatan, maging sa mga ahas na yan, talagang nandiyan naman mahal, talagang yan ay hindi tinatablaan ng mga anak ng Diyos. Maging sa mga inamalihan ng demonyo, mahal, talagang nagsisilay sila. Ngunit natin talagang ikagalak ang ating mga pangalan nakasulat sa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mamahal. Ating binibigay na po buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Romeo Cachilar. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Marciana Villaros. Amen, praise the Lord. At din po pinagana ating beloved children's choir. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagpaparangal ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Pang-Isus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang mga turot aral. Ating kagalang-galang mahal Pastor Ristado Almeida at sa ating minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved Free Church workers, beloved brethren at sa ating mga bisita. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng magandang umaga na po sa ating lahat. Mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginintuang pagpapala na pinagkaloob sa akin na maipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, ang iyong mga lingkod, hallelujah, may share ko lang po. Mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil ang iyong mga lingkod, mga minamahal, bago ako nakakilala sa gawain ito, ministeryong ito, mga minamahal, ay ako po ay mga salibutang gawain, mga minamahal. Nandiyan po mga bisyo, mga minamahal. Hallelujah. Na karamdaman, hallelujah, praise the Lord. Walang kapayapaan sa puso't isipan. Hallelujah, praise the Lord. Na nandiyan po mga minamahal na pag-iinom ng alak, pagtitik ng mga droga, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, na nandyan po na napariwara na po ang aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Na wala pong kapayapaan. Hallelujah. Maging sa aming sambahayan, mga minamahal, maging sa aming sa aking magulang, mga kapatid, mga minamahal, na nandyan po na kasama ko sila sa mga bisyo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit kay buti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Ngunit di sumagi, mga minamahal, sa aking maging sa panaginip, mga minamahal, ay hindi sumagi sa akin, mga minamahal, na makasama niyo ko dito, mga minamahal. Ay ako pala ay tatawagin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Mga minamahal, nung ako po ay nasa dako ng ibang bansa, mga minamahal, na nandyan po na ako po ay nadapuhan ng COVID-19 na yan, mga minamahal. Ngunit ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na nandyan po ang aking beloved wife, mga minamahal, na nasip na po dito sa gawain na ito, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na nandyan, sabi niya sa akin ay manampalataya may Diyos na magpapagaling sa ating mga karamdaman, mga problema, na magsusolusyon sa ating mga problema. Hallelujah, praise the Lord. Nung nasa evacuation na po ako, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Na nandyan na lagi kong kausap ang aking beloved wife, mga minamahal, na siya po ay nanonood ng preaching ng ating beloved ginagalang na mahal na Pastor Ristado Almeida, mga minamahal, na ako rin po ay nagtataka kung ano yun, mga minamahal, kasi hindi sa una, mga minamahal, hindi ko po talaga maintindihan. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan po na nakikinig siya ng solemn song, joyful song, mga minamahal, hallelujah. Ngunit hindi ko alam, mga minamahal, pag nandyan na po nagpapatugtog ang aking beloved wife, mga minamahal, nandyan po na ako'y naiiyak na, mga minamahal. Hindi ko maintindihan, hindi ko mawari sa aking sarili. Subalit, mga minamahal, ay hallelujah, praise the Lord, na unti-unti po ako, mga minamahal, na pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pakikinig ng preaching ng ating beloved pastor at assistant Lina Almeida, mga minamahal.
Hallelujah, praise the Lord, na nandyan po mga minamahal. Hallelujah, sabi ng aking beloved wife, manampalataya lang mga minamahal. Patuloy po ako na nakikinig. Hallelujah, praise the Lord, na hindi ko po alam mga minamahal na 4 days ay pinagaling na pala ako ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kung wala ang aking beloved wife, mga minamahal, hallelujah, hindi ko hallelujah, praise the Lord, hindi ako madadala sa gawain na ito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpapasalamat at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na nandyan din po mga minamahal na karamdaman na back pain, mga minamahal. Hallelujah. Back pain, ulcer, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na kay tagal po na yan po ay nagpahirap sa akin physical na pangangatawan, mga minamahal. Yung back pain na yan, mga minamahal. Hallelujah. Na 15 days, mga minamahal, na hindi ako makalakad, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Maging sa aking pamamaga ng aking mga mata, mga minamahal, na nandyan po ay napasma sa aking trabaho, mga minamahal. Kasi nandyan po, pag busy time, mga minamahal, hindi namin maiwasan, mga minamahal. Halos lahat kami may ginagawa, mga minamahal. Kaya, hallelujah, mga kasama ko, mga minamahal, napipilitan na rin ako na pumapasok doon, mga minamahal, hallelujah, sa freezer na yon. Kaya nandyan po yung pamamaga ng aking mga mata, mga minamahal, napasma po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpakonsulta sa ating, sa amin na doon, sa mga doktor doon, mga minamahal, ngunit sabi niya sa akin, mga minamahal, tinanggihan po ako, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ngunit sabi ng aking beloved wife, my Diyos ay buhay, nagpapagaling, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise Kaya the Lord. ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, na nandyan din po mga minamahal, hallelujah, na yung aking ulcer, mga minamahal, hallelujah, na kay tagal, mga minamahal, na yan po ay aking inda-inda, mga minamahal. Nandyan na po, excuse me po, sa nagbre-breaking po, mga minamahal, nandudumi na rin po ako, mga minamahal ng dugo, hallelujah, praise the Lord. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Nung ako po ay tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ako ay tumanggap sa bautismo. Sa tubig na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, at napaulakan ako ng aking beloved wife, mga minamahal, na mag-fasting, mga minamahal, hallelujah, sa pastoral, daw ng pastoral, mga minamahal, hallelujah, ako bilang tao, mga minamahal, ako nag-aalinlangan, hallelujah, praise the Lord, kasi mga minamahal, pag hindi ako nag-take ng gamot, at hindi po nakakakain, mga minamahal, ay nandyan na po ang pagkirot ng aking tiyan, mga minamahal, hallelujah. Ngunit, hallelujah, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung kami po ay nagdako sa pastoral, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nung una po, one day po, mga minamahal, pinapakiramdaman ko ang aking sarili, mga minamahal, hallelujah, hanggang 2 days, mga minamahal. Hindi ko na mamalayan, mga minamahal, ay pinagaling na pala ako ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Jesus, Lord, hallelujah. hallelujah. Yung ulcer na yan na kay tagal ko, mga minamahal, na ininda, mga minamahal, hallelujah, mga vision na yan, mga minamahal, lahat po ng aking nabanggit, mga minamahal, na mga sanlibutan, hallelujah, nung ako po ay tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bautismo, sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, lahat po ng mga yan, mga minamahal, pinagaling at inalis ng ating Praise the pinakamamahal Lord, na Panginoon Jesus, hallelujah, hallelujah, praise the hallelujah. Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat maraming pagsubok, mga minamahal, trials na dumarating sa aming buhay, mga minamahal, kahirapan, ngunit hindi po yan haglang para hindi ako magpatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right, Hallelujah, amen. praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala na pinagkakalob niya sa amin. Totoo nga, mga minamahal, ang pagbibigay ay susil ng pagpapala, mga minamahal, na nandyan po, binigyan kami ng mahal na Panginoon Jesus na magagamit sa kanya pagdalo namin dito, mga minamahal. Nandyan po yung motor na pinagkalusayan, tricycle, mga minamahal. Ngunit bonus lamang po yan, mga minamahal, sa amin. Ang tunay na pagpapala, mga minamahal, ay buhay na walang hanggan. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise Kaya the po'y Lord. nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa kagalingan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord, na nandyan po, umuusig po ang aking beloved pamilya, mga minamahal, mga nanay ko, tatay ko. Praise the Lord. Hallelujah. Ngunit hindi ko inaasahan, mga minamahal, ang aking beloved father na yan, mga minamahal, ay tumanggap na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah.
sa mga pagpapalang pinansyal, material, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Hallelujah. Kaya lahat ng kapurihan po sa salamat ay natuukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Romeo Cachilas, pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na sa ating patuloy na paglilingkod manamahal, walang kalugihan talaga. Talagang puro pagpapala ang tatamasayan ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Maging mga pagsubok, yan ay grabing pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil diyan ka patitibayin, diyan ka patatatagin ng pinakamamahal na Panginoon hanggang sa marating mo ang buhay na walang hanggan na ipinangako sa ating lahat. Palakpakan natin din ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At habang tayo po tumayo mahal, at habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Tuwina, bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. O si Jesus Tuwina, bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Tuwina. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Manatili po tayo nakatayo na mahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin ng Dalilin Beloved Choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. From the book of Matthew chapter 5 verse 8. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. From the book of Hebrews, chapter 13, verse 8. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Amen. And praise the Lord. Hallelujah. My Lord, I can see all the love So fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. Lord, I can see you even when I'm lonely and in pain. I see you in the beauty of the stars and night. I see you in my life. I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of the sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Man, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. My Lord, the baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friend. I see you in this bond, just like your love that never ends. You, Lord, in sorrow and in happiness. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I see you in the glory Of the sweet success, I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. I see you in the glory Of the sweet success, I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. See you, Lord, in sorrow and in happiness. Glory to you, there's Jesus. Hallelujah, hallelujah. I see you in the glory Praise the Lord, of the praise the Lord. sweet Hallelujah. success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of the sweet success. I see you, Lord, every hour,
can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay pa man ang mahalaga ng kabuti ang ating dakilang Diyos, maging sa mga bata. Bata pa lamang talagang grabe ng pagtuturo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa ating mga bilang mga minamahal na magulang, talagang ipagamit niyo po ang inyong mga anak minamahal na maging mga awit sa ubasan ng pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin, lalo na sa panahon na ito, minamahal, napakahirap po magturo ng bata. Lalo na po minamahal dahil sa mga gadgets, mga kanem. Ngunit kapag ating pinapagamit sila sa mahal Panginoon, bahala ang mahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo, mahal, sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. At ating pong tinatawagan na po ang ating mahal na kapatid, ating beloved sister Marciana Villaruz. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Amen, praise the Lord po. Una po sa lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal sa magulang sa Panginoon at inaalala po ang mga aral at turo ng ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Almeda at ang minamahal na Assistant Pastor na si Almeda. At ako po rin po ay bumabati sa ating mga beloved Almeda family, sa lahat po ng mga preachers, sa mga workers po, sa iyo lahat po sa ating kapatiran, sa mga baguhan magdatihan. Hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at ako po ay maluluhating nakarating po dito sa dako po ng Pilipinas. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang nagagalak po ako talaga within, sa loob po na, last po akong dumalo dito within 6 years na po. Magsi 6 years na po ako talagang, yung last po nung nakaraang, bago po mag-COVID po talaga, nakauwi po ako dito. Ang pangalawang uwi ko po dito sa dako ng Pilipinas po. At pagbalik ko po doon, mga ilang buwan po, tapos dumating po yung COVID-19 po. Talagang pinagpala po kasi bago man ako nag-flight noon, dumating po yung COVID. Kasi po, kung dumating po yung COVID na yon, nandito pa akong Pilipinas, baka po talaga hindi po ako nakabalik ng abroad. Bumalik po doon sa dako po ng Middle East po. Kaya nagpupuri po ako sa mahal na Panginoon. At maraming salamat talaga at parang panaginip lang po talaga, tinutuo pa na talaga ng mahal na Panginoon kasi sa live stream po talaga ako humuhugot po talaga ng kalakasan dahil po lagi po ako nanonood po ng live stream po natin dito every Wednesday, Friday at Linggo po talagang kasi doon po sa bilang isang OFW, alam niyo po naman ang buhay ng isang OFW talagang hindi po kami nakakalabas po ng bahay. Talagang bawal po sa amin ang lumabas. Pero hindi po lahat. Pero sa akin po kasi, sa tagal ko po na nananilbihan sa aking amo, talagang bawal po ako lumabas ng, wala po akong day off, kumbaga. Kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon kasi po sa live stream po talagang pinahintulutan po talaga ng mahal na Panginoon. At magpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa lahat po ng pagpapala niya. Talagang sa dami po ng pag-iingat niya po, bagamat talagang sa live stream po lang ako, ang dami pong pagpapala, pag-iingat po talaga ng mahal na Panginoon sa buhay ko. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Talagang, this is my second life. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. At talagang, pinanghawakan po ako at iningatan po ng mahal na Panginoon. Sabi nga nila, ipatutumo kasi ang problema, yung mga na dumara sa atin. Lalo-lalo po kami mga OFW, mga DH po. Talagang hindi po lingid sa inyong kaalaman na mostly po na nagpapakamatay sa ibang bansa, mga tulad naming mga DH. Kung wala po ako, hindi po ako nakakilala sa mahal na Panginoon, wala po ang ating ginagalang na mahal na pastor.
na walang sawang nananalangin kasama po ng mga magagawa, ng mga workers po. Siguro po talagang wala na po ako dito. Sa lahat po ng pinagdaanan ko, sa mga problema, bilang tao lang po talaga, kung wala kang Diyos, sa lahat po na nakaranas po sa akin, talagang magpapakamatay po talaga siya. Sa lahat po ng mga judge, mga persecutions talagang na tinanggap ko within 6 years po na yan. Talagang napatunayan ko na talagang anak po ako ng Diyos na talagang pinanghawagan po. Praise the Lord. Hallelujah. Nung time na dumating sa akin ng problema na yan, iniyak ko po sa mahal na Panginoon. Pero parang nanaig po ang kaaway na nandyan po talagang pinaisip sa akin. Wala po akong tigil sa kakaiyak. Insan po sa isang araw, bilang isang OFW kasi sa amin sa umaga talagang natural po na talagang magkakape ka, di ba, kakain po ng breakfast. Pero sa amin talaga, mostly yan, bago ka magtrabaho, magkape ka. Sabi ko, nung dumating time na yon, naalala ko talaga, alam niyo po sa amin, sa bahay po namin, may mga nakaready pong mga pesticides, yung ginagamit po sa mangga na pang-spray po. Meron po yan sa bawat bahay po doon. Meron po mga powder yan. Hindi ko lang alam bakit ko naisipan noon. Nilabas ko po siya, nilagay ko sa harap ng lamesa. Sabi ko, kasi hindi ko na po talaga, sabi ko sa mahal na Panginoon, sabi ko, hindi ko na kaya. Sabi ko, talagang nahihina na talaga ako. Walang araw, walang gabi na talaga. Kahit nagtatrabaho ako, umiiyak. Eh, sabi ko, dumating ng time na talagang, sabi ko, isang patak ka lang siguro. Mamamatay talaga ako. Sabi ko ganun. Pero alam niyo, nung oras na yun, sabi ko, umiyak ako. Tumululuha ako. Pinaalala sa akin ng mahal na Panginoon. Sabi niya, alalahanin mo yung mga kabutihan, mga pagpapala na ginawa ko sa iyo. Sabi nang gano'n. Kaya sabi ko, nagpapasalamat talaga ako sa mahal na Panginoon. Pinaalala sa akin kung gaano siya kabuti. Alam niyo, Praise the Lord. tinagay ko lang sa tabi nun. Kasi ang mga amo ko, nagigising po yan. Tanghali na o hapon. Tinabi ko lang po siya sa tabi. Kaya sabi ko, pumasok po ako sa kwarto. Lumuhod po ako. Hindi muna ako nagtrabaho talaga. Wala po ako sa time noon na wala po talaga ako nagtrabaho sa araw na po yun. Pumasok po ako sa kwarto. Wala akong ginawa. Lumuhod ako sa mahal na Panginoon. Sabi ko, tanggalin mo to, mahal na Panginoon. Kasi kung babasihan ko yung physical kong pangangatawan, hinang-hina po ako. Pero maraming salamat sa mahal na Panginoon. Nung pagluhod ko, umiyak po talaga ako, sumigaw po ako ng hallelujah. Nilihans ko po yung mga demonyong talagang nasa isipan ko. Sabi ko, sa pangalan ni Jesus, lumayas ka. Sabi ko ganun. At noon, magmula noon, na nakatulog po ako na nakaluhod, na nananalangin. At paggising ko, kumakatok po yung aking amo. Sabi niya, anong ginagawa mo? Sabi niya, nakita po yung mata ko talagang pulang-pula. Sabi niya, magpahinga ka muna. At praise the Lord po, talagang natanggal po yun. Pero hindi instant po, talagang gradually po yun. Kasi sa isang katulad ko po na bilang dumaraan sa mga ganyan, tanging sa ating pinakamamahal lang po lang talaga kami kumakapit. At maraming salamat po kasi ang aking amo, sa totoo lang po, kahit na Muslim po siya, tinuring na rin po ako isang bilang pamilya sa kanila. Sa tagal po talaga ako naninilbihan sa kanila. At ginagamit po talaga siya ng mahal na Panginoon kasi nung time na yon about sa depression ko na yan, kasi nakikita niya po talaga bawat kilos ko, umiiyak po talaga ako. Alam niyo po ginawa niya, lagi po niya ako nilalabas at sabi niya, halika, sumama ka sa akin. Kasi wala po na akong time na talagang lumabas noon. Gusto ko po talagang nasa kwarto lang po ako pagkatapos ko magtrabaho. At natatakot po siya kasi nalalaman po rin niya yung ibang OFW talagang ganun. At nakikita niya talaga. At noon, humigit 1 o 2 at 3 buwan, talagang nilalabas po ako na palagi kami sa mga parking, talagang inaaliw po niya at dinadala ko sa ibang mga Pilipina na mga kaibigan po niya na makakausap po kasi ayoko talagang makipag-usap noon. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, within 3 to 4 months,
Maraming salamat po, talagang nakasurvive po ako at Praise the nagpapasalamat po ako Lord! sa mahal Glory na to Panginoon. God. Natanggal Hallelujah. ko po yan. Thank you so much, Pati Lord yung Jesus. anxiety ko na talaga, hindi po siya talaga, doon ko lang talaga nakuha yun. Hindi po makatulog, talagang nakatulala ka lang, nag-iisip ka. Pero sa mahal na Panginoon talaga akong kumakapit. At maraming salamat po sa mahal na Panginoon talagang hanggang ngayon. Praise the Lord. At nakakatulong na po ako. At Praise the tinanggal Lord, niya, at man. Talagang tinanggal na po ng mahal na Panginoon niya. At binigyan po niya ako talaga ng kapayapaan. Mula sa puso ko hanggang sa kaisipan ko talagang mapayapa na po sa ating. Kaya maraming salamat po sa pinakamamalapasan. At nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoon. At sa pag-iingat po talagang maraming salamat sa mahal na Panginoon. Dahil po nung nawalan po kami ng driver po, hindi na po siya bumalik. 2 taon na pong nagdadrive po yung aking amo. Pag lumalabas po kami talaga, siya po na ang driver. Minsan po naalala ko talaga, meron po kami pinuntahan na pupunta po kami ng Kuwait kasi ang bahay po namin is sa Kuwait sa Saudi po. Kaya palagi po ako sa traveling po yan. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon sa pag-iingat niya. Minsan po, sabi ng aking amo, pupunta tayo ng Kuwait, sabi niya. Pero alanganin po ako kasi gabi na at alam ko yung araw na yon galing po siya ng party, wala po siyang tulog ng buong araw. Kaya sabi ko, alanganin ako. Kasi sabi ko, bukas na lang po tayo ibabayahe para safe po kami makarating ng Kuwait. Sabi ko, sabi niya, hindi kasi may pupuntahan daw siya, may trabaho siya na kinabukasan. Kailangan po namin siya talagang matulog po doon sa bahay namin sa Kuwait. Hindi ko po inasahan, noon sa highway na po, kasi ako po talaga ang nakasakay po sa sasakyan, wala po talaga, natutulog po talaga ako. Itinutulugan ko po siya talaga. At noong time na yon, nakaiglip po ako at hindi naman po kalakasan ng pagdadrive mo ng aking amo. Hindi po namin alam talaga. Nakatulog din po siya. Sabi ko, praise the Lord lang po talaga. Wala po kami kasalubong na sasakyan at wala pong nakasunod sa amin na sasakyan. Praise the Lord, Hindi man. talaga po talagang disgrasya po kami. Talagang nakaiglip po siya. Yung pagmaniho niya po talagang natagilid na may poste po doon. Talagang madidisgrasya po kami. Kaya sabi ko, nung nagulat po ako, ang pagkasabi ko ng gulat ko, sabi ko, hallelujah, praise the Lord. At talagang nakabig po talaga ng aking amo. Praise the Lord, hallelujah. Napatabi po kami talaga sabi ko, maraming salamat mahal na Panginoon kasi kung wala ang mahal na Panginoon nag-iingat talaga sa atin, baka yung oras na po yun, na-disgrasya na po kami. At Amen. hindi lang po yan, itong litis na talagang, itong katatapos lang po ng tag-init po kasi, taglamig, itong last December po, pumunta po kami ng disyerto sa hapon. Sabi niya, alis na tayo kasi magpapakain po kami doon. May bisita po siya doon sa disyerto. Hindi po namin alam na nung pag na-drive niya, kasi cross siya mayroon siyang line po na, pero linya po namin yon. Sabi ng aking amo, nagkukwentuhan po kasi kami, yun po ang banding naming mag-amo. Nagkukwentuhan po kami habang kami bumabiyahe para hindi po kami, both of us, talaga hindi po kami makatulog. Kaya sabi namin, sa pagkukwentuhan namin, hindi po namin namalayan, doon sa isang kanto po na papasok, mayroon po isang sasakyan na SUV, talagang mabilis po siya, pero nakita ko na po yun, kasi nasa right side po ako, ang left side po yung aking amo nagda-drive. Habang nagkukwentuhan po kami, nakatingin po ako doon sa SUV, matagal pa bago siya mag-stop sana doon sa dadaanan namin. Pero hindi namin namalaya, nung papalapit na po kami, talagang dumiretso po siya at sa kahabagan po talaga pag-iingat ng mahal na Panginoon, nakabig po talaga ng aking amo. Kung hindi po niya talaga nakabig yun, ako po talaga ang madidisgrasya. Kaya sabi ko, nung pagkalapit niya, sabi ko, sumigaw ako ng hallelujah. Talagang napalakas po ako at sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, maraming salamat kasi talagang pag hindi po nakabig talaga ng aking amo, talaga ako po, saka talaga yung sakto talaga doon sa inuupo ako talaga yung SUV niyo to talaga tatamaan po talaga ako. Yung sabi ko, maraming salamat talaga mahal na Panginoon. Napa-stop po talaga yung Praise the Lord. driver na yun Hallelujah. ng SUV. Thank you so Talagang much, malapit na talagang nakakahabig na talaga sa pintuan. Sabi ko, maraming salamat talaga mahal na Panginoon. Talaga kung wala ka, na-disgrasya na po nung oras na po yun. Kaya nagpapasalamat po talaga ako sa pinakamamahal na Panginoon sa oras na po yun. Talagang kung sa lahat po ng pag-iingat nung sa amin kasi talagang bago pa man talaga po kami umaalis ng bahay,
wala po sa ating mga Kristiyano talagang hindi po nananalangin yan. Lahat po tayo, bago po tayo umalis, talagang kailangan po nating manalangin, humingi ng pag-iingat, paggabay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magmula pag kami po bumabiyahe, maraming salamat sa malapit, tinuruan po tayong manalangin. At kung kami bumabiyahe, nagpapatugtog po ako ng mga prayers, mga songs po natin dito sa pastoral, yung mga kanta ng mga choirs, talagang pinapatugtog ko po yan. At maraming salamat kasi kahit na naririnig po ng aking amo, hindi ako pinagbabawalan. Praise the Lord, Amen. man. Praise the Lord lang. Talagang ginagamit ko ang aking amo na talagang kahit nakalapag yung mga cellphone ko, talagang makikita po niya yung mga gawain natin na nakikinig po ako, pero hindi po talaga ako pinagbabawalan yan. Maraming salamat. Ang bawal lang talaga po sa akin, sabi ko, mahal na Panginoon, talagang glory to God lang po, kahit na bawal po kaming lumabas. At nakakapanood po ako ng libre sa live stream po na ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po. Ang Praise the hindi Lord. ko na lamang po ang pinakamataas ng papuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Kulang na palakpak yan, mga minamahal sa Diyos na napakabuti. Amen. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. God bless sa pinapalang patuloy ating mabula Sister Marciana Villaruz. Salamat sa ating malapit. Imagine, mga minamahal. Amen. Na ang amo ng ating mga kapatid po, mga minamahal, ay hindi Kristiyano, mga minamahal, talagang iba rin ang kanilang paniniwala. Talagang alam natin, mga minamahal, na kapag tayo ay nasa kanilang bayan, mga minamahal, sa bansa, talagang kinakailangan nating sumunod, mga minamahal, sa kanilang batas, mga minamahal. Talagang kapag pinagbawal, mga minamahal, yung pangangaral ng ibang kaligtasan ng ating pinakamahal Jesus, makinig, ibahagi sa mga minamahal, ay talaga kailangan natin sumunod. Kung hindi mo minamahal, maaari din tayo mga minamahal na talagang kasuhan, ipakulong mga minamahal. Subalit, gaano katotoo ang ating mahal na Panginoon, amen? Walang matigas na puso kapag hindi po ng mahal na Panginoon. Talagang nariyan mga minamahal yung amo ng ating mahal kapatid nagpatotoo, mga minamahal. Talagang hinayaan lang po siya mga minamahal. Siya'y talagang nakapaglilingkod sa ating mahal Panginoon, nakikiisa sa ating mga minamahal sa ating pagpupuri sa through live webcast, mga minamahal, amen? Ganyang kabuti ang ating mahal Panginoon maging sa pag-iingat, mga minamahal, ay talagang kung sa ibang mga minamahal, ang pag-iingat ng mahal Panginoon ay simple lang. Yung iba ang hinahanap ay sa mga material na bagay, sa financial na aspekto, mga minamahal, hindi doon lamang nakabase ang pagpapala ng mahal Panginoon. Amen? Yung tayo ay pag-ingatan ng mahal Panginoon, ilayo sa masamang loob, mga minamahal, sa tiyak na kapamakan. Amen? Yung mga sakuna, kalamidad na hindi natin makontrol yan, kailanman mga minamahal, disgrasya mga minamahal, ang Diyos mga minamahal, kung hindi totoo sa mersyon ito mga minamahal, yung ating mga kapatid nagpatotoo, hindi sana mga minamahal, wala siya rito mga minamahal, siya'y matagal ng kumbaga patay mga minamahal, subalit nagpatotoo mga minamahal, na ang Diyos natin buhay, mapag-ingat, naghihimala mga minamahal, sa unat dalangin pagluno nating malapasor mga minamahal, talagang napakabuti ng ating mahal na Panginoon. Kahit pa man sa mga panahon, mga minamahal, ng pagsubok, kahirapan, mga minamahal, kahit pa man tayo, mga minamahal, hirap na, amen? Hinang-hina na, mga minamahal, pero naalala natin yung mga himala at kabutihan ng mga Panginoon, yun ang nagpapalakas sa ating mga minamahal, amen? Sabi nga ng mga awitin na pakinggan natin din, mga minamahal, amen? Huwag na huwag tayong bibitaw, mga minamahal, amen? Walang dahilan, mga minamahal, upang manlupay-pay, mga minamahal. Bakit? Buhay, mapagmahal ang ating pinakamahal. Hindi tayo kailan maiiwan, pababayan nating mahal na Panginoon. Amen. At tayo muna mga minamahal, umawi sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay Praise the Lord! Hallelujah! Glory! Glory! At amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko,
Ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Sa kalikasan ng buhay ko, Lalo na sa pagbabago mo. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Kung lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti? Praise the Lord! Amen! At sa oras na tumawin tayo po manatiling lang tayo ating samahan sa pagpuring awit iyalan ng Kupunan Choir para lamang sa ating pinakamahal na Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City Elders, the beloved youth and singles choir. Amen.
I have turned away for so long. I thought that having all could quench the thirsting of my soul. Now I know I'm wrong, 'cause deep inside I feel this emptiness that only you can satisfy. Dear Lord, Lord, rearrange my life and make it pleasing in thy sight. Let us rise to think that a king worth the praise, paid the price. You're my Lord, you're my Savior, you're the one that I adore. Every morning when I wake up, it's your faithfulness I see. You're the answer to my questions, the only one I need. You're always right beside me, oh Lord, throughout eternity. Ako ay nawalay ng kahit tagal. Inakala kong wala sa akin ay nagmamahal. Nagkamali ako, pagkat nandyan ang pag-ibig mo tapat, di nang iiwan. Ikaw ang Diyos sa aking kaibigan, pag-ibig mo'y walang hanggan. At pag-ising sa umaga, ako ay yakap mo, Ama. Ikaw ang aming kasagutan, nag-iisang kailangan. Palagi mo ako samahan, O Jesus, magpakailan pa man. Iyong kapiling ka, aking Ama, di na hayaan pa sa'yo ay mawala. Patuloy tayong mapagpapatuloy sa Hallelujah. Ikaw ang Diyos at kaibigan, pag-ibig mo walang hanggan. At pag-ising sa umaga, ako ay yakap mo, Ama. Ikaw ang tanging kasagutan, nag-iisang kailangan. Palagi mo ako
Diyos, aking kaibigan, pag-ibig mo'y walang hanggan. At pagising sa umaga, ako'y yakap mo, Ama. Ikaw ang tanging kasagutan, nag-isang kailangan. Palagi mo akong samahan, O Jesus, magpakailan pa man. Ikaw ang Diyos, aking kaibigan, pag-ibig mo'y walang hanggan. At pagising sa umaga, ako'y yakap mo, Ama. Ikaw ang tanging kasagutan, nag-isang kailangan. Palagi mo akong samahan, O Jesus, magpakailan. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ng umitin mo, ano man ang ating Panginoong resource, At pagising sa umaga, meron kayang tumulong, yakap mo, kayang magprovide. Ang Diyos na lagi natin kasi kailanman hindi tayo iiwan. Hallelujah. palagi mo Nakilang na mo. Nakilang na mo. magpakailan pa ba? Ikaw ang Diyos, aking kaibigan, pag-ibig mo'y walang hanggan. At pagising sa umaga, ako ay yakap mo, Ama. Ikaw ang tanging kasagutan, nag-isang kailangan. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Samahan, O Jesus, magpakailan pa man. Ikaw ang Diyos, aking kaibigan, pag-ibig mo'y walang hanggan. At pagising sa umaga, ako'y yakap mo, Ama. Ikaw ang tanging kasagutan, nag-isang kailangan. Palagi mo akong samahan, O Jesus, magpakailan pa man. O Jesus, magpakailan pa man. Praise the Lord, amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon sa paglangis sa awitin na yan. Narinig ko po ng choir mo, minamahal, amen. God bless po sa ating beloved youth and singles choir. Palakpak po mo, minamahal. Lubos na papasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal sa tuwing ating hiniling, minamahal. Ang kanya pagkilos sa ating kalaginaan, minamahal talagang nariyan, minamahal sa pagsikap ng bawat isa sa habag ng mahal Panginoon. Hindi tayo kailan mabinibigyan ng ating mahal Panginoon. Amen. Sabi ng Biblia, minamahal, sa mga minamahal na bisita, Facebook and YouTube viewers, ang pag-iyak na ito ay hindi pag-iyak dahil sa kalungkutan o kahirapan man. Subalit sa likod ng kalungkutan at kahirapan, meron kaming laging Diyos na kasakasama, nag-aaliw, pumapatnubay, nagpapala. Kaya talagang nariyan, minamahal, mas nabibabaw ang pagpapasalamat, ang kagalakan sa iyong puso. Amen. Sa paguluwalhati sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang great ating comfort na mga minamahal, walang iba, ang dakilang Espiritu ng ating mahal na Panginoon. At sa oras na ito, mga minamahal, tayo muling magpatuloy sa paghinig ng mga buhay. Pinagpalang patuloy lahat muna ng patuloy na gagalak, mga minamahal, na pag-usapan ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Pumalapak sa ating Diyos sa buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. At narito na po atin pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother June Sabangan. Ating po pakinggan kung paano po sa pinagpala ating mahal na Panginoon
At maganda ang huling upayan kaya pasalamat sa ating pinakamahal Panginoon, ating pong bless Sister Rona de Vera. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Muli po ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon na ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako po ay nasa dambuhalang na reliyon na aking nakagisnan na kung saan ay hindi rin ako naniniwala sa magitong gawain, lalong-lalo na kako sa kanilang mga patutunon. Talagang nung narinig kong unang patuto dito sa gawain na to, talagang hindi ako naniniwala dahil ang kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila ay napakalulubha, ngunit po sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi sila gumagamit ng gamot. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na binuksan ang aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Praise the Lord. Mula noon hanggang ngayon talagang nandyan na ako'y naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon at dumating din sa akin sa aking buhay ang kahinaan. Talagang nandyan na nanghina rin po ako sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po kabilin-bilinan ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses isang linggo, yan po ay ginawa ko lamang po na isang beses. Nag-Sunday Christian na lamang po ako dahil ang katuwiran ko noon, ako po ay pumapasok at ako'y nagtatrabaho. Ngunit yun ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Taong 2012 po, nung ako'y ang aking paalala, talagang nandyan na napakataas po ang aking BP. Talagang nakakarate ako ng isang linggo sa ospital. Talagang pagmulat ko ng mata ko ay talagang hindi ko maigalaw ang aking sarili. Yung pala na mild stroke na po ako. Hanggang sa naka-isang linggo ako sa ospital, hanggang sa magamat ako'y nandoon, talagang nilalapatan ako ng gamot, ngunit hindi po nag-i-stable yung aking BP hanggang sa napagpasyahan ko na lamang po na gumaling, umuwi na lang at sa bahay na lang po magpagaling. Ngunit nandyan na pinayon ako ng doktor na nagtingin sa akin na papayagan daw ako na umuwi. Ngunit nagreseta siya ng isang gamot. Talagang yung gamot ko po ay maintenance na lamang. Sabi niya, inumin mo yan habang ikay nabubuhay. Baka sa susunod na ikaw ay atakihin, ikaw ay kitilin ng buhay. At sabi niya sa akin, sa takot ko po, ako po ay nag-take ng gamot na yon, nag-maintenance po ako ng mga ilang buwan. Ngunit hindi talaga kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy ko yung iniinom ng gamot at sa tuwing ako'y nagpapacheck up, ganun pa rin po yung aking BP. Kaya minabuti ko na lamang po na ibalik ko yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nandyan na dumalo uli ako ng 3 beses sa linggo. Sabi ko noon, kahit pinagbawalan po ako na mag-overnight, sabi ko sige lang. Sabi ko nung una talagang nandyan na yung resita ko na pangalawa, talagang hindi ko na binili. Sinunod ko na yung kaluban ng ating pinakamamahal na Panginoon sa tuloy-tuloy ko ginagawa na dumalo ng 3 beses sa linggo. Magamat ang pag-overnight ay pinagbawalan din po ako dyan dahil sa pagpupuyat po ay lalong tataas daw yung BP ko, ngunit hindi ko yan ininda. Pinulit-tuloy ko lang sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon po. Sa 6 na buwan na ginawa ko yun, hanggang sa ngayon po, yun po rin ang aking ginagawa. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako din po ay nahihiya sa mga gitong gawain.
ayaw kong pong magsalita sa harapan. Ngunit po yan ay hindi kaya sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang ipahayag natin ang mga narinig natin sa pulpito. Kaya kayo nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa sakuna sa COVID-19 na yan. Nandyan po ang aking beloved na asawa ay nasa ospital din nagtatrabaho. Talagang ganyan ay pinag-ingatan din ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sila ay pinag-ingatan, talagang hindi tinamaan ng sakit na yan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat. Nandyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil 2 times na po akong nadisgrasya sa motor, ngunit yan po ay pinag-ingatan ako ng ating Praise pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya, mga babat hindi man karapat-dapat. Yan po ay nilarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan, maminamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! God bless. Pinapalang po itong ating beloved brother June Sabangan. Amen. Salamat sa ating Panginoon sa kanyang kabutihan, maminamahal. At talagang sabi ng maminamahal, lagi natin na pag-aaralan dito sa pulpito, maminamahal. Huwag natin kalimutan na bahalang araw, maminamahal, talaga ang darating din sa tagdang panahon, maminamahal, na ang ating mga ibang mamahal sa buhay ay sila rin po, maminamahal, ay talagang tatawagin naman po yung maglingkod sa kanya. At habang maminamahal, hinihintay natin, maminamahal, yung araw na yung maminamahal, tandaan natin, mga minamahal, ang malapanginoon. Kailanman, mga minamahal, talagang hindi lamang tayo ang pinag-iingatan ng malapanginoon, hindi lamang tayo ang inaalala ng malapanginoon, hindi lang tayo ang pinag-upalan ng malapanginoon. Maging yung ating mamahal sa buhay, amen, na ating mga sinasyaran, mga minamahal, amen, patuloy silang talagang binabibigyan ng malapanginoon, maraming mga panahon, mga minamahal, upang sila maniwala, makumbinsi, mga minamahal, na ang Diyos natin dito, hindi lamang Diyos, mga minamahal, na hanggang salita, amen, kundi Diyos, maminamahal, na may magagawa sa ating buhay, maminamahal, handang tumugon sa ating mga dalangin, maminamahal, kayang lutasin ang ating mga problema, kahit tayong pagalingin, maminamahal, kahit tayong protektahan, higit sa lahat, tayo iligtas sa tiyang nakapamakan at magmana ng kaligtasan at buhay na walang gan. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapin. Kaya, maminamahal, tandaan natin yung ating ginagawang ito, maminamahal, na paglingkod sa malapanginoon, amen. Yung kahit mainit ang panahon, maminamahal, nariyan sa panatili sa pagsunod may kabanalan, amen. Kahit walang maminamahal, na doon pala yung mga Kristiyano nagsikap na talagang dumalo, makadalo. Sa gawin, gumagawa ng paraan, maminamahal, masunod ang kalooban ng Panginoon. Lahat ng mga bagay na yung ginagawa natin, maminamahal, tandaan natin, hindi yan walang kabuluhan sa Panginoon. Alam ng Diyos, maminamahal, amen. At sa tiyak na araw, maminamahal, tayo lubusang mapalain ng ating malapanginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Alam magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo darako naman sa huling magpapahayag na kayo pasalamat sa ating malapanginoon. At rin pong ibinibigay ang pupunta sa ating Bullaster Rona de Vera. Amen. At maganda na po ating pong beloved mga awit. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamalapanginoon. Lahat ng patuloy maminamahal na nagagalak maminamahal na makapakinig ng buhay pinapalampato, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. And we always cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Weldis Rada Almeda and at Assistant Pastor Lina Almeda. And then nagpapabot din po ako ng paggalang po sa ating beloved Almeda family, sa ating mga beloved preachers, elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan po o datihan. Isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong pong ito. Tunay nga nabigyan po ako upang mapupurihan. Maisa-isa ko po kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Tunay nga po, andyan na, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil isa po kami sa kinahabagay niya upang makakilala sa gawain ito. Tunay nga po sa riwayan ko po aming mga kabutihang ginawa niya sa amin. Tunay nga po, tulad niyo po din noon, tunay na may mga karamdaman, tunay na ospital, laging may mga gamot. Pero nung nakilala po kami dito sa gawain ito, tunay nga po, andyan na, hindi na po kami pupunta ng ospital. Bagkos dito na po sa gawain ang aming ospital. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aming mga karamdaman.
tunay nga po, may share ko rin po ang aking beloved Papa noon. Alam niyo po, unang nasipo sa amin si mother ko po, hanggang sa dala niya po kami dito. Hanggang sa dumating yung time na si father ko po talagang, masabi kong hindi sa pagbaba po sa aking father, siya po yung dakilang taga-usig po namin. Bakit po? Sabi kong dakila dahil po, sasarahan niya po kami ng pinto. Bago kami makaalis, talagang sa pilitan pa, sasabihan pa po nila kami ng masakit na salita tulad na, sige, dyan na kayo tumira, pinapayaman niyo yung Diyos niyo dyan. Anong napapala niyo dyan? Alam niyo po, talagang umiiyak na lang po kami bago kami umalis ng tahanan. Pero dumating sa punto po na, hindi po rin, sabi nga po nila, walang matigas sa puso pag ang Diyos ang humipo. Amen. Talagang sa kabagan po na mahalapay noon, dahil sa pamagitan po ng karamdaman din po, sa karamdamang tuberculosis, alam niyo po, dumating sa point, sabi po niya, mamatay, kung mamatay, mabuhay, kung mabuhay. Alam niyo po yung mga salitang ganon, pero alam niyo po, sadyang napakabuti na mahal na Panginoong Yesus dahil binigyan pa po siya ng pagkakataon, nakadalo pa po siya dito, Praise na nakasama po namin siya sa pagpupuri sa mahal na Panginoon, sa kabag at magawa niyo na rin po siya na wala na rin po doon, kapiling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon ng itong May 15 po. Talagang napakabilis po ng panahon. Pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil may share ko lang din po, bago po siya kunin na mahal na Panginoon, talagang hindi rin po siya naghirap o naman, pero nakita ko po kung gaano buong-buo yung faith ng father ko po. Talagang salamat sa mahal na Panginoon dahil alam niyo po, bago po yun, wala po siyang sinasabi ko anong masakit sa kanya. Papa, okay lang po kayo dahil nakatira po ako dun sa barangay Kuliling na po, hindi na po sa father ko. Pag bumibisita pa ako, kinakausap po sila, pa, okay lang po kayo? O okay lang ako, pero makikita nyo sa katawan nila, hindi po sila okay. Pero sabi niya, pero pag gusto niya laging nakakadalo, gusto niya laging nagpupuri, alam niyo po, dumating sa point, Merkules po, madaling araw, tumatawag po sila sa amin. Sabi po, hanggang si Ate Vines po tumawag po sa amin na, nasaan na kayo? Andito si father niyo sa pastoral. Alam niyo po, agad-agad na pumunta po kami dito. Yung kalagayan ni Papa ko po, nakahiga na po siya, namanas. Sabi ko talagang bigat na po sarili niya. Hanggang sinasabi niya na tulungan niyo ako. Alam niyo po, dahil nga po, buong-buo yung faith ng pananampalataya namin, baski sa mama ko, talagang pinapasa Diyos na lang po namin kung anong pwedeng mangyari. Hanggang sinadjust po ni beloved Ate Vine, sabi, dalhin sa ospital. Pero ang sabi ng Papa ko, ayoko, mamamatay ako doon. Hanggang sa, sige po, uuwi na lang tayo, sabi ko. Hanggang sa kinausap po ako ni ate, sabi po niya, dalhin niyo sa ospital dahil, buo yung faith na ninyo, pero paano ang loved ones ng Papa ninyo? Tama naman po sila kaya. Pero sa amin talaga ayaw po namin. Hanggang sa pauwi na po kami, sabi po ni brother husband ko, sabi niya, sige, dalhin natin sa ospital. Para pag tinanong tayo ng mga kapatid ni Papa, walang sisihan, dinala po namin siya sa ospital. Alam niyo po, pagdating po doon, sabi daw po, SKD, kidney disease po. Alam niyo po, andyan nasa na po kami, chinek na po siya, kinuha na ng blood test, kung ano-ano pa man na test po. Hanggang sabi po ng Papa ko, aray ko, umuwi na tayo, ayoko dito. Umiiyak po siya. Bilang masakit po. Alam niyo po, nagpupuri kami sa malapay na habang nakilata siya. Nakikita niya po yung kung saan niyo ako dinala, mamamatay ako dito, umuwi na tayo. Alam niyo po, talagang sabi ng doktor, ayaw po kami paalisin ng doktor. Sabi niya, kung alisin yung father niyo dito, mamamatay yan. Sabi po niya, alam niyo po, talagang sabi ko, ayoko dito, ayoko. Sumisigaw na po, talagang maingay po si Papa ko, nag-hysterika na po siya sa ospital. Sige, uuwi na tayo. Sa madaling sabi, 2 form po yung pinirapan ko. Sabi ni mama ko, dahil nervous po siya, sabi niya, sige anak, bahala ka na. Ikaw na magdesisyon. Talagang napakahirap na desisyon na aarisin ko yung father ko sa ospital. Sige, magpipirma ako, 2 waiver po yun, pinirmahan ko. Alam niyo po, sabi ng Papa ko, uwi na tayo. Sige, uwi na tayo pa. Tumahimik na kayo pa, uwi na tayo. Alam niyo doon, nahimik po si Papa. Talagang pag-uwi namin sa bahay,
Hirap na hirap po kami buhatin siya. Sobrang manas na po dahil nga po may tubig na rin po yung bagay niya. Talagang pati mukha niya, talagang nanaba po talaga sila. Ang sa inuwi po namin, Wednesday po, around 11 nakauwi po kami. Alam niyo po, start mismo ng gawain dito. Kinuha po siya ng mahal na Panginoon nang hindi naghihirap na Praise the Lord. parang Amen. sabi nga, pagpikit mo dito, langit pagdilat mo. Talaga papasalamat Praise the ako Lord. sa mahal na Panginoong Jesus. Bagamat ganun po sabi ko, good decision man na ganun yung ginawa natin. Bagamat hindi man natin pinagdadaputan si Papa. Dahil alam niyo po, sinabi pa po sa kanya, tutubuan po, ura-urada tutubuan once na umokay po ako po yung nagdidesisyon, tutubuan po, dadalhin pa po sa region 1. So ano po mangyayari sa father ko na gano'n na nag-hysterical na po siya, talagang matamlay na po siya, kaya sabi namin hindi na, sabi din po nung ng atin yung hipag ko po, sabi niya, ganyan na ganyan ang ginawa sa papa ko. Alam niyo po, mismo namatay mismo sa ospital po. Kaya sabi ko, napapasalamat po ako sa malapay noon dahil grabe ang pananampalataya ng father ko, ng mother ko, talagang pinasa Diyos namin ang lahat. Talagang maraming salamat sa malapay noon dahil kasama natin siya sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpupuri, napapasalamat din po ako, ma-share ko lang din po, dahil sa pagpasa ko sa let po, bilang isang mother na rin po, hindi na rin po ako nag-review center. Doon na nga sabi ko, magba-by faith ako, yung ibibigay ko sa review center, ibibigay ko na lang po sa iyo, mahal na Panginoon. Sabi ko, alam niyo po, walang review, self-review, ang review ko lang, every madaling araw, 2 hours, 3 hours, minsan nakakatulog pa po ako. Sabi ko, bahala na, malapay noon, sige. Hanggang sa 2 weeks before, talagang sinasabi ko lagi sa asawa ko na natatakot ako, nervous ako. Sabi ko, malapay noon, kung para sa akin na to talaga ibibigay mo. Alam mo, dumating na po yung exam day po. Talagang sabi ko, pag-pray niyo ako, hindi ko alam kung anong magiging resulta. Alam niyo talagang, mula doon sa exam ko, mula sa minor, major subject ko, walang lumabas po. Talagang grabe na. Kasi more on ano siya yung, mag-iisip ko po talaga, yung mga sagot po, pare-pareho po masasabi niyong tama. Pero alam niyo po, napakabuti na mahal na Panginoon. After 2 months mahigit, December 14, Friday po yun. Talagang pinagkaloob din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa akin. Ang pagpapala, pinasan niya po ako. Praise the Lord, Kaya man. maraming salamat din Thank po you sa so much, mga alas na po. Ito lang March lang po, recent lang po, yung beloved daughter ko po. 2 years old po. Ay magto 2 years old. Alam niyo po, uso po kasi yung ano po ngayon, yung pagdadayariya, pagsusuka. Alam niyo po, 3rd week ng March, Wednesday, alas 6 po yun, bigla po siya nagsuka. Hindi ko po alam kung bakit, o dahil sabi ko, takbo ka kasi ng takbo. Sabi ko, ang kulit-kulit na po niya, talagang nag-iikot-ikot siya nagsuka. Alam, hinayaan ko lang hanggang sa, nagsuka po ulit siya. Hindi po tumitigil yung pagsuka niya. Bilang ina, nag-alala na po kami sa bahay. Alam niyo po, ang sabi po nila sa bahay, Baltican, Kuandad, Pangasinan, nausog, ganyan po. Puyok ng alangis, sa tiyan, lahat, halos haplas ng kahit anong bayabas man yan. Pinainom na po kung ano-ano. Alam niyo po, hindi po tumitigil siya sa pagsuka. Talagang sabi ko, hala, ano gagawin ko? Sabi ko, andito po siya noon, hindi po siya nakakauwi. Sabi, hindi po, hanggang sa, sige, ipaanuhan nyo yung pahawakan nyo dun sa mga nakakabaltik. Sabi po nila, pinapunta po doon. Hanggang sa alas 8 ng gabi, hindi pa rin po siya tumitigil magsuka. Alam niyo yung anak ko, matamlay na po, lupay-pay na po siya. Talaga sabihin nila, pag di pa yan tumigil ngayon magsuka, dadalhin na natin sa ospital. Alam niyo pong ginawa ko, tumabi po kami na anak ko, dinala ko siya sa kwarto. Lumuhod, nagsisi ako sa malapay noon. Alam ko, ikaw po ang manggagamot namin. Huwag mong pahintulutan na dalhin po siya sa ospital dahil mamaya tuturukan siya kung ano-ano. Sabi ko po, alam niyo po, biglang tumigil po siya magsuka. Talagang, sabi ko, maraming salamat sa malapay noon hanggang sa bagamat. Medyo matamli pa po siya, pero unti-unti po siyang pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat po sa lahat ng biyayang pinagkakaloob niya po sa akin, mula sa pag-iingat po sa aking beloved mother, sa aking mga ate kuya sa Dako ng Manila, at saka po sa aking
mga beloved in-law, maraming salamat po sa lahat ng mga biyayang hindi na po namin hinihingi, pero nga binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa pagpapalang material, pisikal, at higit-higit ang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan natin ang ating malapanginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. Sa kanyang kabutihan, mga minamahal talaga. Tunay nga mga minamahal na totoo ang salita ng malapanginoon, mga minamahal na talagang ating napag-aaralan dito, mga minamahal. Tandaan natin, ano mga sitwasyon, mga minamahal, mayroon tayo, mga minamahal. Lahat ng bagay nasa kapanahunan. Amen. Panahon yan, mga minamahal, na tayo ay nalalagay sa pagsubok, pero tandaan natin, may panahon din, mga minamahal ng kaginawaan, mga minamahal. Amen. Paglutas ng mga pagsubok, mga karamdaman, mga minamahal, tayo man ay nasa karamdaman, may panahon, mga minamahal, ng kagalingan. Ang tangi natin gawin, mga minamahal, tayo magtiwala at sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, wag na wag mawawalan, mga minamahal, yung ating talagang pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At tunay nga, mga minamahal, na talagang bawat sa ating mga minamahal ay tinuturuan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, na talagang ating kilalanin ang Diyos, mga minamahal, na nasa Kanya kamay, mga minamahal, ang buhay. Amen? At totoo nga, mga minamahal, talagang kapag tayo nalagay, mga minamahal, sa bingit, mga minamahal, lang talagang ganun, mga minamahal, ang kamatay, mga minamahal, hindi biro ang pagdedesisyon, mga minamahal, na naatang sa ating kamay, mga minamahal. Amen? Subalit, sabi nga, mga minamahal, ng ating mga pastor, mga minamahal. Amen? Tandaan natin, mga minamahal, na ang Diyos, mga minamahal, ay talagang ipinaghalo, mga minamahal, ang kagalingan, mga minamahal, upang ipakita ang imalan ng mga Panginoon. Pero wag nating kalimutan, ang sabi din ng talagang ating sabi din ng mga pastor, mga minamahal, na tao lamang, mga minamahal. Amen? Ay dumarating, mga minamahal, sa kahinaan, mga minamahal, at araw, mga minamahal, kapag tayo ay pagpahinga ng mga Panginoon, ano ang ating magagawa, mga minamahal? Amen? Ang tangi nating magawa, mga minamahal, ay talagang ating pagtiwalaan ng mga Panginoon. Ang pinakamahalaga, mga minamahal, sa bawat isa ating mga minamahal, ang dahilan kung bakit narito tayo, mga minamahal. Amen? Kahit nalalagay tayo sa anumang pagsubok, kahirapan, o mag-isabingin man ang kamatayan, mga minamahal, ang pinakamahalaga sa Kristiyano, mga minamahal, sabi nga, mamatay, mabuhay sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Yan ang itinuro ng ating mga pastor, mga minamahal, na panampalataya sa ating mga minamahal. Amen? Yung ating kilalanin na siya ang Diyos, mga minamahal. Amen? Siya ang Diyos ng ating mga buhay. Hindi yung ating talagang mga sarili, mga minamahal, ang kailangan masunod, mga minamahal. Dyan talagang nalulugod ang ating mga Panginoon, mga minamahal, na talagang handa nating ibuhis ang ating buhay para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. As oras ito, mga minamahal, amen, tayo po minsan na pang tumayo, mga minamahal, ating sama sa pupuring awitin ialay ng kapunan ng kwar para lamang sa ating mga Panginoon. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, sons of God, march forward. bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquering His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquering His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Praise the Lord.
At sa oras na ito, mga minamahal, ating sa mga minamahal, ang mga kupunan ng choir sa pagpuri awiti ari para sa ating malapay noon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
Hail Jesus, you're my King. Your life brings me to see. Will praise you all my days. You're big because you're will. Hail Jesus, you're my Lord. I will obey your Lord. I want to see your kingdom come. Not my will, but glory, glory to the Lamb. You will take us to the Lamb. We will carry. I proclaim that Jesus reigns. Hail, hail the Lion of Judah. How powerful you are. Hail, hail the Lion of Judah. How wonderful you are. How wonderful you are. Glory, glory to the Lamb. You will take us to the Lamb. We will conquer in your name. And proclaim that Jesus reigns. Hail, hail the Lion of Judah. How powerful you are. Hail, hail the Lion of Judah. How wonderful you are. How wonderful you are. How wonderful you are.
That's why I'm telling you, don't you run from reality. That's why I'm telling you, don't run from reality. You gotta face every day like it is. It may be very tough. It can give you pain. Sometimes your reality can even get you down. You may try to escape through dreams and fantasy. You gotta face the truth and try to work it out. That's why I'm telling you, don't you run from me. That's why I'm warning you, don't you run from reality. That's why I'm telling you, don't you run from reality. You gotta face every day like it is. You may say that life has been really hard on me. There is no hope, no light that I can see. Let me tell you, my friend, about Jesus Christ, my Lord. The Bible says He is the one reality. That's why I'm warning you, don't run from reality. No, no, don't. That's why I'm warning you, don't you run from reality. You gotta face every day like it is. You may say that life has been really hard on me. There is no hope, no light that I can see. Let me tell you, my friend, about Jesus Christ, my Lord. The Bible says He is the one reality. That's why I'm warning you, don't you run from reality. Don't run from reality. Don't you run from reality. You gotta face every day like it is. That's why I'm telling you, don't run from reality. No, no, don't you run from reality. Why I tell you, don't run from reality. You gotta face every day like it is. You gotta face every day like it is. Days the truth enough. The King, my everything. I put my trust in you. Christ the King, everything to you.
Christ the King, my everything to you. King, my everything, I put my trust in you. Christ the King, everything to you. Christ the King, my everything, I give my life to you. Christ the King, everything to you. My life, my all, I give it all, everything to you. My life, my all, I give it all, everything to you. My life, my all, I give it all, everything to you. My life, my all, I give it all, everything to you. Oh, to the end, I breathe. I see everything to you. The air that I breathe, you deserve. I sing everything to you. My life, my all, Lord, I give it all, everything to you. Above all powers, above all peace, above all natures and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were there before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth,
There's no way to measure what you were. Crucified, laid behind stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. Hallelujah. You took the fall and thought of me above all. Above all, above all, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were there before the world begun. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of this earth. And there's no way to measure what you were. Crucified, laid behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall, hallelujah, and thought of me, who crucified, laid behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me, crucified, laid behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. We love you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ooh, crucified, laid behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall. Hallelujah, praise the Lord. Like a rose trampled
on the ground. You took the fall and thought of me above all. Praise the Lord. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Sabi ka ng awitin, during the time na siya po mga minamahal, pinabayubay sa Diyos, wala siyang nasa isip kundi ikaw at ako. Isang araw magkakasama-sama tayo dito. Pupuri dadakila sa dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Pasasalamatan mo ang kagalingan ng iyong karamdaman. Pasasalamatan mo kalutasan ng iyong mga problema. Pasasalamatan mo pagbabago sa iyong buhay. Sa oras na ito, mga minamahal, humingi tayo ng kapatawaran sa Diyos para sa mga kapatid, di man lang madamang panal na presensya. Merong nangyayaring hadlang ang hindi mo ikinoconfess ng mga pagkakamali. Huwag kang mahiya sa Diyos. Handang makinig ang Diyos sa iyong mga pagkukulang. Ang kailangan niyang Kristiyano, tapat na Kristiyano. Alam niya tayo nagkukulang. Tumalangin tayo sa Diyos. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Talastas mo ang bawat isa sa iyong mga anak. Kadalasan kami nagkukulang. Ngunit alam namin, ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Mas makapangyarihan na ang iyong pag-ibig sa amin kaysa mga nagagawa namin pagkakasala. Humihingi kami ng kapatawaran. Sa pahundalangin ng aming ginaganap minamanabang listawan, Estrada Almeida, aming mga minamahal na manggagawa, mga pagkas sa iyong mga anak, nais namin madamang iyong banal na presensya. Siyang aming kalakasan. Magpagpatuloy sa iyong paglalakbay hanggang sa iyong pagbabalik. Huwag mo kaming bibitawan. Paghawakan mo ang bawat isa sa amin. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Puri ka man na Panginoon. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord, thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Diyos, salamat po sa mapagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo, ang buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw pinakamamahal. Di magmamaliw kailanman ikaw ang ating. Amen, praise the Lord. Oh Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na maaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero, bus dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. No, it's not enough for me to say the gratitude in my heart I should express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, gratitude in my heart has to express. That I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Glory, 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 glory to God. Amen. Praise the Lord. Napakasarap damhin ang banal na presensya ng Diyos. Amen. That time, mga minamahal tayo po, mga minamahal talagang nandyan, talagang tayo dumadaan sa mga panulupaypay, mga trials natin. We need the presence of God. Amen. Kailangan natin madama ang banal na presensya ng Diyos. Kaya parating sinasabi sa atin na ating mga pastor. Amen. Siya po umawis na nagsasabi, huwag kayong mag-absent. Amen. Dahil bawat banal na gawain, Miyerkules man yan, Biyernes man yan, Linggo man yan, ay yan ang oras ng pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Palakpakan po natin ang malakas, ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po ituloy-tuloy na po mga minamahal, ngunit ba po lahat sa kapitulutan ng ating pong binabador ng preacher. Ako po bati sa magandang hapon
sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating pong mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong unang welcome dito sa ating pong Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At yan po ito pong mga minamahal ay pinangunahan po ng ating mga iginagalang at pinabalabang lista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Amen. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved pastor, Welde Estrada Almeida. Also to the memories of our beloved assistant pastor, Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo dadako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ikasampung bahagi at mga handog. Napakahalaga po nito mga minamahal, sapagkat sabi nga, we have the choices. Amen. Binigyan tayo ng Diyos ng pagpili. Ano ba ang nais nating buhay? Pinagpalang buhay o buhay na lumalangoy-langoy sa sumpa? Amen. Dito sa aklat ng Deuteronomio, mga minamahal, ang kabanata ay 11, talatay 26 hanggang 28. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Narito, inilalagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa kung hindi niyo didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, kundi kayo'y lilihis sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi niyo nakikilala. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. God is telling us, ang ating napakabait na Diyos, sinasabihan tayo, mga anak, nasa inyo ang pagpili sa harapan ninyo sa oras na ito. Every banal na gawain, every time of giving, it's the chance for us to choose ano ba ang gusto nating klaseng buhay. Ang pinagpalang buhay o buhay na sa gitna ng sumpa, mga minamahal. Kung sa oras nito, mga minamahal, pipiliin natin ang sumpa, huwag nating kukwestiyonin ang mahal na Panginoon. Huwag nating sisihin ang Diyos. Amen? Kung gusto natin, mga minamahal, tayo magkaroon ng pinagpalang buhay, and then, tayo lubos na pinagpala sapagkat tama yung ating pinili sa oras na ito. But take note, mga minamahal, paano ba magkaroon ng sinasabing pinagpalang buhay? At maiwasan natin tinatawag na sumpa sa ating pong mga kanya-kanyang buhay, mga minamahal. Ang sabi ng talita ng Diyos, kung ating didinggin at susundin ang utos ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ako'y naniniwala, mga minamahal, hindi mo titisin ang init na ito na tapaypay ka ng paypay kung ayaw mong pagpalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Kaya tayo nandito, mga minamahal, sa bubas, might be iniwanan ng kanilang mga negosyo, nandito sila ngayon, pinupuri ang Diyos. Bakit gusto natin lalo pang pagpalain ng mahal na Panginoon? Ang ilan sa atin, mga minamahal, may mga importanteng gagawin, pero nandito tayo ngayon. Sa inyong tahanan, maaaring kayo merong mga air-conditioned rooms. Pero nandito tayo, mga minamahal. Pawis na pawis. Bakit? Dahil gusto nating tayo ay pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isa na lamang ang kulang. Amen. Ang sundin ang lahat ng utos ng ating mahal na Panginoon. Pag sinabing lahat ng utos ng ating mahal na Panginoon, ibig sabihin, mga minamahal, hindi tayo dapat lalaktaw sa mga salita ng ating Diyos. Amen. Amen. Sabi ng Santiago, Kabanata 2, talatay 10, sabi niya, sapagkat ang sinumang gumaganap ng buong kautusan at gayon may natisod sa isa, ay nagiging makasalanan sa lahat.
So ang nais ng Diyos, mga minamahal, lahat ng ating mapakinggan at mapag-aralan, pagkatapos natin mapakinggan, sinusunod ng mga anak ng Diyos. Amen? So sa madami tayong napapakinggan sa banda na gawain, during Bible studies, during preachings, amen? Sharing ng ating pong mga buhay na patotoo. Yung ating mga katabi, may kanya-kanyang sharing yan. Kaya tayo nandito ngayon. Amen? But still, mayroon tinatawag na exhortation for giving. Ito ang dahilan, mga minamahal, na kung saan mga minamahal, sabi natin, ito yung susi ng pagpapala. Pintuan ng pagpapala. Bakit natin ginawa yan, mga minamahal, na sinabing susi ng pagpapala? Sapagkat sinasabi ng Aklat ng Malakias, ang Kabanata 3, talatay 7 hanggang 10, mga minamahal, sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. So ibig sabihin, mga minamahal, narinig na natin, pero hindi pa rin tayo sumusunod. Amen. At ang sabi niya, manumbalik kayo sa akin. Pwede ba ibalik niyo sa akin ang para sa akin? Sabi ng mahal na Panginoon. At ako ay babalik sa inyo, manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Napakasimple. Basahin niyo yung mga minamahal. Hindi lang ako may pwedeng bumasa. Basahin niyo yung Biblia niyo. Kaya natin in-encourage lahat magkaroon ng Biblia sapagkat kung ano napakinggan natin, ilista natin. Pagdating sa bahay, basahin natin. Dahil Diyos, ang mahal na Espiritu ng ating malapit, ang magpapaliwanag sa iyo. Amen? Kung sa oras ito'y napakatigas pa rin na yung puso, bigyan mo ng panahon na ilista yung talatang yan. Ulit-ulitin mong basahin sa iyong tahanan. Mangungusap sa iyo ang ating mahal na Panginoon. Dahil gusto niya tayong pagpalain. Gusto tayong ibigay ang mga kasaganaan na kanyang nakaplano sa kanyang buhay mo minamahal para sa kanyang mga anak. Pero ang dahilan kung bakit hindi natin natatamasa dahil pinagpipili tayo kung ito'y sumpa o isang pagpapala. Kadalasan, marami sa mga Kristiyano ayaw ng pagpapala, pinipili nila yung sumpa. O ang ilan gusto ng pagpapala, pero ayaw sundin kung papaano sila pagpalain. Kaya tayo po mga minamahal, every may banal gawain, ang ginagawa natin, we keep on reminding everyone. Ipaalala. Sa datihan, ipaalala. Sa baguhan, ipakilala ang kalooban ng Diyos. Amen? At ang sabi dito, ano yung ikasampung bahagi at mahandog na kapag hindi pala natin ibinibigay, ay tayo po'y nagkakasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Maaring isipin ng ilan, ay, bigyan na sa akin ito ng Diyos, mayaman ng Diyos, hindi niya kailangan tulong ko, hindi natin tinutulungan ng Diyos. Ang gustong makita ng mahal na Panginoon, yung pananampalataya natin sa kanyang mga salita. Na kapag sinabi niya, mga minamahal, basahin muna natin mga minamahal, dito sa aklat ng Malakias 3, talata ay 10, sabi niya, dalhin yung kasampung bahagi sa kamalig, upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Ito, tandaan nyo. At subukin nyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Diyos na nagsabi, mga minamahal. Amen. Amen. So, ibig sabihin mga minamahal, pag Diyos na nagsabi, siguradong mangyayari yan. Ang kailangan lang niya, ibigay mo ang ikasampung bahagi at handog. Tanong, ano yung ikasampung bahagi? Ano yung handog? Ang ikasampung bahagi, tawag natin diyan, tithes. 10% of all the blessings na ating pong natatanggap. Sapagkat sinabi ng Ecclesiastes, ang kabanata ay 5, talatay 19, mga minamahal, napakalinaw ang sabi diyan, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. So ibig sabihin, lahat ng pag-aaring meron tayo, hindi yan galing sa iyo. Galing yan sa mahal na Panginoon. Amen? Amen?
So, ibig sabihin, mga minamahal, whether that is trabaho na pagtrabahuan mo, bigay yan ng mahal mo sa buhay, nagtrabaho siya sa abroad, o napulot mo yan sa daan, mga minamahal, yan ay galing sa mahal na Panginoon. Very clear yan. At sabi diyan, bawat tao, hindi niya sabi sinabing bawat Kristiyano, kundi bawat tao. So even sa ating mga minamahal na mga bisita, ating mga tagapanood ngayon, maaring hindi pa kayo Kristiyano, na totoo. Pero kung ikaw ay tao, lahat ng tinatangkilik mo yon galing sa ating mahal na Panginoon. Amen? So ibig sabihin, mga minamahal, kailangan mo makalaya. Kailangan mo na malaman ng katotohanan at pipiliin mo yung tinatawag nating pagpapala. Dalhin mo ang buong kasampung bahagi at sa kamalig na mahal na Panginoon. Pero meron tayong tinatawag na offering. Ang sabi ng mahal na pastor, the end time prophet of God. Mahal na pastor, magkano naman ang bigay namin sa aming offering? Sabi ng mga anak ng Diyos. Sabi ng mga pastor, ang pinakamababa, pero katanggap-tanggap, na ibigay mo yung handog mo ay tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi. So, 10% ang iyong tithes, another 10% ang iyong handog. Kaya mayroon tayong tinatawag na 20% giving. Paano kwentahin yan, mga minamahal? Napakasimple. Kung gusto mo, mga minamahal, for example, baguhan, o ilang taon ka pa lang, at talagang nandoon, gusto mo ipakita lang ang pagtatapat. Amen? So, i-multiply mo lang lahat ng mga natanggap mo na pagpapala. Times 0.2 lang yan. Amen? For example, 1,000, tumanggap ka ng 1,000, times 0.2 sa calculator. Lalabas dyan siyempre 200. Amen? So, 1,000, 200, yung 800 iyo. Clear dapat yan, mga minamahal. Nakatanggap ka, may nagbigay sa iyo ng 100 times 0.2 ulit. 20 pesos ang para sa Diyos. Yung 80 pesos, yun ang sa iyo. Tingnan mo, mas marami parati sa atin. Amen? Kasi gusto lang makita ng Diyos yung pagtatapat ng kanyang anak ng Diyos. Gusto lang makita ng mga Panginoon yung pagtitiwala ng anak ng Diyos sa kanyang mga pangako. Yun lang. At pagkatandaan po natin, mga minamahal, na kapag ginagawa natin yan, yung pangako niya, subukin mo ako ngayon sa bagay nito, sabi ng Panginoon na mo po. Kundi ko bubuksan sa inyo dungawan sa langit at ihuhulog sa iyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Kaya nakita nyo, merong ilan nagtatapat, 1,000, 2,000, 3,000, pero natatanggap nila bahay at lupa, milyon-milyon. Bakit? Kapag nagbuhos ang Diyos ng bukas ng bintana, mga minamahal, binusang pagpapala, sinisigurado niya, walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Brother, nung ako'y naglingkod, totoo, gumaling yung cancer ko. Pero wala namang pera. Oh, hindi ibig sabihin parating pera yan. Amen? Kaya nga sabi ng John 1, sabi yan, triple blessings yan. So kapag ang kailangan mo pagpapala ay kagalingan, nakita nyo, cancer, bakit pinagagaling? Kwentahin mo ang cancer. Magkalong ka ng milyon-milyon kapag ikaw ay may cancer. Ubus ang milyon mo kung hindi ka pagalingin ng Diyos. Walang mangyayari sa karamdaman mo, mamamatay ka. Amen. Tayo, wala tayong 100, wala tayong 1,000, wala tayong 10,000, wala tayong 100,000. Pero yung cancer mo, nung tumanggap ka sa mahal na Panginoong Hesus, amen? Nagpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus, ang iyong cancer pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Anong patunay? Sabi ng ating mahal na 1986 pa ako nakakilala may cancer. Hanggang ngayon, 2025 na buhay pa rin ang ating mahal na kapatid. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang tinatawag na siksik, liglig, walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? So, aayaw ka ba niyan, mga minamahal? Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, kapag tayo po'y nagtapat sa Diyos, at sabihin, dalhin natin sa ikasampung bahagi na handog natin, saan ba naman ginagamit ang ating kasampung bahagi at handog, mga minamahal? Saan dinadala? Sa bahay ng Diyos. Saan ba ang bahay na mahal na Panginoon? Nandun sa kamalig na mahal na Panginoon. Nandun nakaimbak ang espiritual na pagpapala. Pag ikaw ay nagutom, sa bahay ninyo, may kamalig kayo. Nandun ang pagkain. Amen.
Ang ginagawa ng ilan, ilik yung palay, papakiskis, gawing kakakain, lalakas. Yung gutom, nanghina, lalakas. Yung ilan, walang pera, pupunta sa kabalik, ipasimbang ang ilik. Amen? Pagkatapos magpasimbang, may pera na. Ganon ang spiritual na kamalig ng Diyos. Dumating ka dito, may karamdaman ka, babalik ka sa iyong bahay, taglay mo ang kagalingan galing sa ating mahal na Panginoon. Dumating ka dito, lulugo-lugo dahil sa problema, sa kalungkutan. Pag-uwi mo mamaya, madama mong banal na presensya ng Diyos. Pag-uwi mo, pinagpala ka na, pinalaya ka na ng ating mahal na Panginoon. Yun ang kamalig ng Diyos. Kung ikaw ay pumupunta sa akala mong kamalig ng Diyos, pero hindi mo matanggap ang mga pagpapala na yan, himala na yan, hindi yon ang totoong kamalig ng Diyos. Hindi bas ang kamalig ng Diyos. Hindi palengke ang kamalig ng Diyos. Ang kamalig ng Diyos ay kung saan kapag pinuri mo siya, it's a mere place na kung saan pag dumaan ang banal na presensya ng Diyos, nagiging banal ang dako na yan. Kanina, kumilos ang banal na presensya ng Diyos. Hindi yan patungkol sa tiles na mayroon tayo ngayon. Hindi yan patungkol sa building na mayroon tayo ngayon. Nagiging banal ang area na to. Bakit? Kumilos dito ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Hawakan na po natin yung ating kasampung bahagi at mga handog, mga minamahal. Tandaan niyo, parating tinatanong, nasa atin ang desisyon. Pagpapala, kung pagkatapos natin mapakinggan, sinusunod natin ang utos ng Diyos. Pero nagiging sumpa kapag ating napakinggan and then pagkatapos yan, hindi natin sinusunod. Nasa atin ang desisyon at kung wala, ako'y naniniwala, gusto natin lahat pagpalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Narito ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother JR, amen, praise the Lord. Pangunahan tayo sa ating panalangin, sa ating pagkakaloob, upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Mga bata, ating mga anak, dito na po tayo sa harap at iayos natin ang ating pong pananambahan. Amen. Sapagkat tayo nadako sa pinakamahalagang bahagi ang pagkinig ng salita ng Diyos. Aking po iniling, tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Natin natin pong minamahal mangaral, ating beloved Lord and preacher, Brother Buboy Nier. Praise the Lord. God bless you, Brother Jobs. Let us pray. O budigilan mo pagpala namin Diyos sa manawin sa langit na minapakabait, pinakamamahal na Panginoon. Muli sa maghapon ay aming marubdob at taos pusong pinasalamatan, nilulhati ka sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang malaya na sumamba sa iyo sa espiritu at katotohanan. Salamat sa manunang yugto ng banal gawaing nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patotoo, ang awitin ng iba't ibang grupo ng mga awit na ipinadamo sa amin ng pakatamis na presensya. Sa pagbibigay ng may katapatan, patuloy ang iyong mga anak naging masunurin. At sa mga sumandaling ito, amin naman pong balangkasin ang iyong mga salita, ngunit kami muna'y nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami sa aming makarumihan upang maintindihan namin ang iyong pangungusap sa hapong ito. At sa unang dalangin namin, dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, langisan mo po ang mga salita, pati po ibang lingkod sa ganang akin, wala pong magagawa. Habang aming sinasaway ang demonyo ng antok, demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness, cast out from us, doubts and unbelief, anoint the word of the Lord. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga inupuan, maminamahal. At kumuha ng papel, ballpen, maminamahal para maitala natin dahil napakahalaga nitong ating pag-aralan. Isang mapagpalang hapon, aking pinapabot sa lahat ng mga minamahal at tinibig nating kapatiran, beloved visitors, kung mayroon po tayo. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Atin pong binibigay ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait, pinakamamahal na Panginoong Hesus. And we give double honor and respect to our beloved parents in the Lord. And we always remember and cherish the blessed memories of them. Our beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Comon Almeda. At ganun din, ating pinapabot ang ating maalab at taos-pusong pagbati na may pagmamahal sa kanilang mga anak, mga po, mga manugang, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, aming kasama, at sa lahat na narito, beloved brethren, webcast viewers sa YouTube at Facebook, good afternoon na po, maminamahal. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Laging iniiwasan na talagang pag-aralan itong araling ito, pero we are now in the last days. Atin po muling aralin ang paksang the Great Tribulation. Pag sinabing great, tatlo po ito. Pag sinabing great, iba po ang greater. At iba rin po ang greatest. Tatlo. Pero dito lang muna tayo sa Great Tribulation dahil ito po yung ating tatahakin. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Open your Bible in the book of Matthew, chapter 24, verses 3. Pakitala po. Verses 3, italon sa 15, then italon sa 21 and 22, tapos italon sa 29, italon sa 38, italon sa 46, at ibalik sa 22. Amen. At ang last ay verse 47 up to 51. Kindly, kung itala ninyo, Matthew chapter 24, verse 3, 15,
21 and 22, 29, 38, 46, then ibalik sa 22, then 47 up to 51. Kindly, praise the Lord. Amen. Amen. Ganito ang pagkasabi. At samantalang siya'y nakaupo sa bundok ng mga olivo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsisipagsabi, sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? At ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanlibutan? Sa 15. Kaya nga pagkakita ninyo ng kasuklam-suklam na paninira na sinalita sa pamagitan ng propeta Daniel na natatayo sa dakong banal, unawain ng bumabasa. Sa 21, sapagkat kung magkagayoy magkakaroon ng malaking kapighatian na ang gayoy di pa nangyayari buwat sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon at ni hindi na mangyayari kailanman. Sa 22, at malibang paikliin ang mga araw na yon ay walang lamang maliligtas. Datapwat dahil sa mga hirang ay paikliin ang mga araw na yon. Sa 29, datapwat karakarakang pagkatapos ng kapigatian sa mga araw na iyon ay magdidilim ang araw at ang buwan ay hindi magbibigay ng kanyang liwanag at mga lalaglag ang mga bituin mula sa langit at magsisipangatal ang mga kapangyarihan sa mga langit. Sa 38, sapagkat gaya ng mga araw bago nagkagunaw, sila'y nagsisikain at nagsisiinom at nangag-aasawa at pinapag-asawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong. Sa 46, mapalad yaong alipin kung dumating ang kanyang Panginoon ay maratnan siyang gayon ang kanyang ginagawa. Balik sa 22, at malibang paikliin ang mga araw na iyon ay walang lamang makaliligtas. Sa 47 hanggang 51, katotohanang sinasabi ko sa inyo na sa kanya'y ipagkakatiwala ang lahat niyang pag-aari. Datapwat kung ang masamang aliping yaon ay magsabi sa kanyang puso, magtatagal ang aking Panginoon, at magsimulang bugbugin ang kanyang mga kapwang alipin at makipagkainan at makipag-inuman sa mga lasing, darating ang Panginoon ng aliping yaon sa araw na hindi niya hinihintay at oras na hindi niya nalalaman. Sa huling talata, at siya'y babaakin at isasama ang kanyang mga bahagi sa mga mapagpaimbabaw. Doon na nga ang pagtangis at pagngalit ng mga ngipin. Amen. Pagpalain po naman ng Panginoon ang kanyang mga salita na atin pong binasa. Kahindik-hindik na tagpo na dapat nating seryosuhin. Ulitin ko po, we are talking about great tribulation. Hindi na natin itatouch ang greater at ang greatest. Dahil yung greater, ito na po, maminamahal, yung after the rapture of the church, na yung 12 tribes, na there are 12,000 per tribe, equivalent to 144,000 na maiiwan kahit na wala na tayo dito, sila'y silyado na mga ngaral pa rin ng mabuting balita. During greater tribulation po yan. Huwag na nating asam-asamin ang greatest at huwag na nating talagang pakaisipin pa dahil hindi matarok ng tao ang mangyayari. Hanapin ang kamatayan, hindi na nila matagpuan. Gusto nila magpatabon, maminamahal sa dagat, sa mga malalaking bundok, wala ng kamatayan dahil parurusahan na ng tiribling kaparusahan. Dito lang tayo sa greatest. Ang sabi rito, maminamahal, karamihan ng mga mangangaral at lahat ng mga mananampalataya ayaw pag-usapan ito. Dahil ang gusto lang natin mga pagpapala, kagalingan, yung mga magaan, yung iba nga gusto shortcuts. Pero sa ayaw natin at sa gusto, maminamahal, danasin po natin ito at dinadanas na po natin. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito ng manunulat, maminamahal, everybody needs to expect this tribulation period. Itong, ang sabi rito sa Tagalog, ano yung sa Tagalog, maminamahal? Kapighatian. Alam ko po na kanya-kanyang kapighatian ang ating kinakaharap ngayon.
personally, tulad ng ibang lingkod, mahirap mawala ng mga magulang. Lahat na po, ilong tuwapos na tayo. Wala ng ating mama, wala ng ating papa, wala pang asawa. So sa madaling salita, ito ay parte ng tinatawag na tribulation. Ito'y parte maminamahal ng kabighatian na ating dinanas. But it is normal dahil nakasulat sa banal na kasulatan. Ang sabi rito, a time of trouble. Itong tribulation na ito, a time of trouble hearing the Word of God. Magkaroon po ng pamin sa pangangaral ng mabuting balita. Dahil sa ayaw natin at sa gusto, alam na natin na yung papa nila ng Roma ay namatay. Papalitan yan. At inaantay natin ang sinyalis yan, hindi ko makakalimutan sinabi ng propeta ng Diyos, ng ating dearly beloved and honorable pastor. Bantayan ninyo kung ang ipapalit ay Black Pope na. Kapag Black Pope na, mabagsik po na papa yan. Mamaya-maya, matatalakay natin dito sa Great Tribulation dahil atin itong danasin. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maminamahal ang mga Bible writers, mga Bible scholars, ay talagang ipinangaral ito, sinisearch ito, para mabigyan ng babala ang mga mananampalataya, lalong-lalo na tayo na nakakaalam ng buong katotohanan. Amen. Dahil pagdating ng araw, we are without excuse. Hindi ka na pwedeng magmamaang-maangan. Hindi mo na sasabihin, hindi yan tinuro ng mahal na pastor, hindi yan tinuro ng aming ordained preacher, hindi yan tinuro ng aming mga beloved elders. Tinuro na po namin lahat. Kinalkal po namin ang banal na kasulatan. Hindi lang po tayo nagtatanda kung kailan ipinangaral sa atin dahil minsan natutulog tayo. Kaya huwag tulugan ang pangangaral. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, maminamahal, ito daw Great Tribulation ay panahon, oras, ang sabi rito, hallelujah, medyo napakarami nitong mga bersikulo, pero kung babasahin natin dito, hindi tayo matapos kahit isang linggo. Kung isa-isahin talaga natin, para magkaroon kayo ng Bible study sa bahay ninyo, kayo ang magkakalkal dito, gaano katotoo itong sinulat natin. Unang-una, maminamahal, a time of indignation. Nasa Isaiah chapter 26, verse 20 up to 21. Isaiah 34, verse 1 up to 4. Kindly, pakibasa muna niyan. Kasi maiksi lang naman. Ang Great Tribulation daw, maminamahal, tulad ng ating binasa mula sa 3, 15, 21, 22, 29, 38, 46, balik sa 22, 47 hanggang 51. Unang-una dito, maminamahal. Kindly, ating basahin. Ang Great Tribulation is a time of indignation. Kindly. Amen. Dito po sa Isaiah, kabanatay 26, talatay 20 hanggang 21. Ikaw ay parito, bayan ko. Pumasok ka sa iyong mga silid at isara mo ang iyong mga pintuan sa palibot mo. Magkubli kang sandali hanggang sa ang galit ay makalampas. Sapagkat narito, ang Panginoon ay lumalabas mula sa kanyang dako upang parusahan ang mga nananahan sa lupa dahil sa kanilang kasamaan. Ililitaw naman ng lupa ang kanyang dugo at hindi natatakpan ang kanyang nangapatay. 34, 1 hanggang 4. Amen. Ganito pa kasabi, kayo'y magsilapit, kayong mga bansa, upang mga kinig, at dinggin ninyong mga bayan, dinggin ng lupa at ng buong narito ng sanlibutan at ng lahat ng bagay na nagsisilitaw rito. Sapagkat ang Panginoon ay may galit laban sa lahat na bansa at pusok ng loob laban sa lahat nilang hukbo. Kanyang lubos na nilipol sila, kanyang ibinigay sila sa patayan. Ang kanilang patay naman ay matatapon at ang baho ng kanilang mga bangkay ay aalingasaw at ang mga bundok ay tutunawin ng kanilang dugo. Sa 4, at ang lahat na natatanaw sa langit ay malilipol, at ang langit ay mababalumbong parang isang ikid, at ang buo nilang hukbo ay mawawala na parang
dahong nalalanta sa puno ng ubas at gaya ng lantang dahon ng puno ng igos. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kung inyong i-imagine ito, nangyayari na po. Ano po yung gera ng USSR versus yung kanilang kalaban ngayon, Ukraine? Yung Israel. Itong ating binasa ay ipinipicture out dito ng sabi ng banal na kasulatan sa mga mananampalataya, huwag kayong matutulog. Magising na daw tayo, manumbalik na daw tayo sa mainit na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon dahil lahat ng mga bagay ay nangyayari na. Nandito na tayo sa Great Tribulation period. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Wala nang panahon ngayon na magpalamig-lamig pa. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Anong sinabi ng 21 at 22 ng Matthew 24, yung ating binasa kanina, maminamahal? Ang sabi rito, for then shall be great tribulation such as was not since the beginning of the world. On this time, no, nor ever shall be. Sinabi rito, hindi pa nangyayari ang kapighatian na ito na masaksihan ng lahat ng tao. Ano po ito? Kung talagang sisiklab ang nuclear war. Magtago ka sa ilalim ng kuweba, basta't walang hangin na makalabas, buhay ka. Pero kapag may hangin na nakakalabas at nakakapasok, patay ka. Sabi nga, kahit ang pinakamahabang buhay na yung ok-ok, cockroach, pati cockroach, patay. So ang ibig sabihin, maminamahal, kapag umaalingaw-ngaw na daw ang mga bagay na ito, dahil nagtatanong ang mga apostol, nagtanong, maminamahal, hallelujah, ang mga tinuruan ng mahal na Panginoon during His earthly ministry, kailan mangyayari ito? Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, sa 3, ang sabi niya, maminamahal, and as He sat upon the Mount of Olives, the disciple came into His privately saying, tell us, when shall these things be? And what shall be the sign of thy coming and of the end of the world? Di ba't nangyayari na? Ngayon lang. Sa ating bansa. Anytime sisiklab ang tinatawag na civil war. Dahil hindi na natin maintindihan anong galaw ng gobyerno. Hindi na magkasundo ang nandiyan sa mga humahawak ng ating batas. Nagkaroon na ng problema, maminamahal, sa kasalukuyan. At talagang hindi na malinaw. Di ba ninyo alam na sinisikil na tayo niyan? Yung mga pagkain, akala nyo binubula tayo, mayroong 20 pesos na daw. Di sinong pinapatay diyan? Di yung mga farmer, amen, di ang palay na yan, 8 pesos na lang. Wala pang 10 piso. Kasi 20 na lang eh. Amen? So, ito maminamahal, pinipicture out natin ito dahil ito po ay malaking alarma. This is a great alarm para sa mga Kristiyano dahil ang ating inaantay ay ang pagtunog ng trompeta na anytime, maminamahal, ihipa na ng anghel, kukunin na tayo para hindi na tayo sasama doon sa greater at greatest tribulation period. Dito na tayo, maminamahal, mag-concentrate sa ating pag-aaralan na kinakailangan ihanda ang ating mga sarili na huwag tayong mahulog sa bitag ng dyablo. Anong nangyari ngayon? Di ba galit ang mahal na Panginoon? 23,000 ang pinapatay araw-araw. Ang ginagawa ng mga Kristiyano pagkatapos sa makaligtas doon sa kamay ng Parao, ng kanyang kalupitan, pinalaya sila after passing the Red Sea. Anong ginawa nila? The people play, eat and drink. Naglaro, kumain, maglasing, uminom. 23,000 pinapatay araw-araw dahil sa mga ginagawa ng mga Kristiyano noon. The Hebrews. Sabi nga ng mga nagrireklamo, pinalabas mo lang kami dito, Moses, para patayin dito sa ilang. Hindi nila alam na pinapalabas sila doon sa Kalbaryo ng Ehipto. Hallelujah!
para dalhin sila sa ipinangako ng ating malapay na langit, yung Kanaan. Hallelujah, na sa ating kapanahunan ngayon, it is a type of heaven na sa ating paglilingkod sa ating Panginoon. Yung Ehipto ay yung mga kasalanan nating ginagawa, yung mga karamdaman na pinalaya tayo, yung ating mga ugali, yung mga bisyo natin, yung ating mga problema na tayo pinalaya na nung mapalaya tayo. Ano nang ginawa ng mga Kristiyano? Ayaw mag-attend ng Wednesday. Ayaw mag-overnight ng Malusyang. Gusto nila linggo lang. Anong nangyari? Anong pagkakaiba ninyo? Anong pagkakaiba natin? Dito sa sinabi ng Biblia, they will marrying. Pupunta sila sa mga piyesta-piyesta, inom-inom, laro-laro. Amen. Pagsagawain, ayaw nila, ayaw natin. Kaya nga, binibigyan ka ng full knowledge. Binibigyan tayo ng tama at totoong kaalaman. Amen. Alalahanin natin na ang hiningi lang ni Solomon, hallelujah, 3 bagay lang. Wisdom, understanding, at knowledge. Lahat yan ay binibigay na sa atin. Mayroon pang bonus dahil tinuturuan tayo ng propeta ng Diyos na tayo makapagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Tayo makapag-ayuno. Amen. Hindi natin magawa. Kumplito na tayo. Tinuruan na tayo. Lilihis ka pa? Aayaw ka pa? Amen. Abay, ikaw na ang tumanggi sa mga dapat iyong manahin sa ating mahal na Panginoon, yung langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Number 2, a time of wrath. Panahon, maminamahal, na grabe talaga. Pag sinabi mong wrath, kahindik-hindik, yung ating mga binasang talata. Itala ninyo 1 Thessalonians chapter 5, verse 1 up to 10. Kayo na magbasa. Revelation chapter 6, verse 12 up to 17, at Revelation chapter 16. Yan, maminamahal. Hallelujah, yung tinatawag na wrath. Yung galit. Galit ng Diyos, maminamahal. Anong galit ng Diyos ngayon? Yung bulkang Kanlaon. Ayan, nakaburuto. Yung bulkang Mayon. Amen. Yung lindol. Yung inaantay na Big Bang ng Metro Manila. Lahat ay nakaambayan. Amen. Kasama sa Great Tribulation na ating pinag-aralan ngayon. Kaya ihanda mo ang iyong sarili para makatakas ka. Makatakas tayo nitong darating dahil nandito na tayo sa proseso ng Great Tribulation period. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Nabanggit ko kanina, a time of trouble. A time of trouble. Ang sabi rito, itala ninyo, nasa Jeremiah, hallelujah, chapter 30 verse 7 and Daniel chapter 12 verse 1. Dalawa lang naman ito, basahin po natin. Nandito na kasama ang trouble, maminamahal, na magkaroon ng spiritual famine. Sikilin na ang ating kalayaan para mangangaral. Amen. Magbuo sila ng one world religion. Amen. Hallelujah, ikumpas na. Hallelujah, pahirapan na ang tao. Hindi lamang patayin ang tao, hindi lamang sigilin ang karapatan, hindi na pakainin. A piece of bread would buy a bag of gold. Darating yan. Sa ayaw mo at sa gusto, darating yan. Amen. Kaya maghanda tayo, maminamahal. Huwag tayong magpabansing-bansing sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Habang ikaw ay may kalayaan, habang ako ay may kalayaan, ang makapagturo, magturo. Amen. Ang gustong ibigay ang buhay para maging mangangaral, mang-awit, manunugtog, ibigay na ang iyong buhay. Nandito na tayo sa huling yugto ng ating pamumuhay sa mundong ating ginagalawan. Kindly basa. Praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkasabi, ay sapagkat sa araw na iyon ay dakila na anupat walang gaya niyaon. Siya ngang panahon ng kabagabagan ng Jacob. Ngunit siya'y maililigtas doon. Sa Isaiah 12:1. At sa araw na iyon ay... Daniel 12:1. Amen. Dito po sa Daniel ang kabanatay 12 ang talatay 1. At sa panahong iyon ay tatayo si Miguel na dakilang prinsipe na tumatayo sa ikabubuti ng mga anak ng iyong bayan. At magkakaroon ng panahon ng kabagabagan na hindi nangyari kailanman mula nang magkaroon ng bansa hanggang sa panahong yaon.
At sa panahong yaon ay maliligtas ang iyong bayan, bawat isa na masusumpungan na nakasulat sa aklat. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Magkaroon ng terrible kabig-habian. Terrible trouble. Amen? Amen. Ngayon, maminamahal, nag-i-enjoy pa tayo. Dahil eleksyon, pupunta ka lang doon sa nagpapasabing may ayuda, pipila ka lang doon, ibigay mo lang yung pangalan mo, ID mo, pipirma ka, may pagpapala ka. Pero hindi mo alam yung iyong kinukuha, pera mo yan. Dahil iyong binayad yan sa mga taxes. Yung nagbigay sa'yo, hindi naman talagang nagmamayari yan. Ninakaw lang yung mga pera na yan. Imbis mo pakinabangan sa tama, ayan, pinaniniwala kayo, pinaniniwala tayo. Kinakailangan malaman mo, tinuturuan tayo dahil dito sa church, paminamahal, of the living God, mayroon tayong wisdom, understanding, knowledge para to discern. I-discern ang dapat iluklok at ilagay natin. Hindi yung maminamahal, magpapasasa ang kasamaan. Dahil kapag nanatili at na mamayagpag ang kasamaan, nalulungkot ang Diyos. Pero kung ang katwiran, hallelujah, ang mamamayagpag, tuwang-tuwa ang mahal na Panginoon dahil nasa right direction ang kanyang bayan, ang kanyang bansa. Ito ang kailangan natin. Amen. Magkaroon ng a time of trouble. Sigilin ang pangangaral ng mabuting balita. Hindi ka na makapakinig. Yung laging ipinapangaral sa inyo, sa atin, na magkaroon ng spiritual famine. Masisigil na magtatago ng mga ngaral dahil tatakutin na. Amen. Ngayon, di ba tinatakot na yung mga trolls? Tinatakot na yung mga against the government? Tinatakot na maminamahal, hallelujah, yung mga nagsasabi ng katotohanan? Amen? Kinukulong na, kinakasuhan na, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kinukondisyon na ang mind ng tao. Hindi natin alam, akala natin hindi tayo kasama rito. Kasama tayo. Dapat ma-discern natin na ito pala ang pasimula na. Andito na pala tayo sa Great Tribulation period. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Number 4, ang sabi ng Matthew 24, talatang 21, 22, binasa natin dito, yung Great Tribulation na ito, na ating binabanggit, maminamahal, hallelujah, na hindi pa raw nangyayari noon, hanggang sa kasalukuyan. Mayroon akong na research, isang bansa maminamahal na bata pa lang, sila yung nag-conduct ng one-child policy. Anong ginawa nila? Yung ipapatay sa bata, ipapatay sa mga matatanda, ihinahalo sa gatas. Inihalo sa mga pagkain para pag kinain ka, ultimo nga bigas eh. Di ba ninyo alam na may bigas na ngayon na plastic? So, makikita ninyo, itong ating pinag-aralan, itong ating tinutukoy, tinatalakay, nasa Biblia pala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi rito, maminamahal, sa 22, hallelujah, ng 24 ng Matthew, and except those days should be shortened, they should not less be saved, but for the elect's sake, those days shall be shortened. Paikliin ang panahon. Paikliin ng mahal na Panginoon ang panahon alang-alang sa atin. Sa atin na mga tinubos niya. Pinaghirapan niya sa krus ng Kalbaryo. Pinagaling na sa karamdaman, nagbago na ang buhay. Proof at ebidensya na nasa katotohanan tayo. Alang-alang daw sa atin. May panahon ka pang manlamig? May panahon ka pang iinom-inom ng alak? May panahon ka pang magmura? May panahon ka pang mamasyal-pasyal? Dapat pag araw ng gawain, walang pasyal-pasyal. Ang papasyalan mo, ang gawain ng mahal na Panginoon tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Paiksiin niya ang panahon alang-alang sa atin. I will shorten the days for the elect's sake.
sabi ng ating mahal na Panginoon. Grabe talagang pagmamahal ng Diyos. Amen po ba, mga minamahal? So bakit para bang pinababayaan natin ito? Yung mga nagmamadali. Gustong humabol. Bago mangyayari yan, beloved OP, kailangan makapag-asawa ako. Yung gusto naman yung sister ang manligaw. Paano ka mapag-asawa? Mag-pray ka, manalangin ka sa ating mahal na Panginoon na ang Diyos ang gagawa ng paraan kung gusto mong humabol. Dahil nabanggit natin kanina. Tinutugon ang panalangin mo kapag ang sister ay tinawagan ng mahal na Panginoon, sabihin ng mahal na Panginoon sa kanya, isuko mo ang buhay mo pumunta sa pastoral dahil pastoral worker ang mapangasawa mo. Ay pagpapala yan para sa mga pastoral worker. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi sa ating sariling kalooban, kundi sa kalooban ng Diyos. Amen? Amen. Number 5, a time of distress of nation. Luke chapter 21 verse 25 and 26. Pakibasa. Kindly. Luke 21 verse 25 up to 29. Lapit na tayo magtapos. Kindly. Praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkakasabi. At magkakaroon ng mga tanda sa araw at buwan at mga bituin, at sa lupa'y magkakaroon ng kasalatan sa mga bansa, na matitilihan dahil sa ugong ng dagat at mga daluyong. Magsisipang lupaypay ang mga tao dahil sa takot at dahil sa paghihintay ng mga bagay na darating sa ibabaw ng sanlibutan, sapagkat mangangatal ang mga kapangyarihan sa mga langit. At kung magkagayoy, makikita nila ang anak ng tao na pariritong nasa isang alapaap na may kapangyarihan at dakilang kalawalatian. Tatapwat kung magpasimulang mangyari ang mga bagay na ito, ay magsitingin kayo at itaas ninyo ang inyong mga ulo sapagkat malapit na ang pagkatubos ninyo. Sa 29, at sinalita niya sa kanila ang isang talinghaga, masdan ninyo ang puno ng igos at ang lahat ng mga punong kahoy. Palakpakan Amen. po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi biro ang kaligtasan na ating tangan-tangan ngayon. Hindi basta-basta ang kaligtasan na ating nasumpungan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaligtasan na dapat pahalagahan. Amen. Amen. Ang sabi rito, mga minamahal, magpasimula ang alingaw-ngaw. Yung West Philippines natin. Mga reservist, umanda na kayo dahil una kayong ibabala dyan. Pwera lang kung ikaw ay nandun sa high ranking dahil hindi ka ibabala sa kanyon. Pero kung ikaw ay nandun lang sa mababa, kasama ka doon sa mangingisda, kayong mauuna doon. Harapin ninyo yung mga kanyon. Ganon. Magkaroon ng trouble ang nation against nation. Amen. Hindi lang earthquake, hindi lang famine. Gera, alingaw-ngaw ng gera sa lahat ng dako, ang sabi rito, dahil great tribulation na ngayon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ultimo nga sa ating tahanan magkakapatid, hindi magkasundo, di po ba? Halos hindi na ginagalang ang panganay. Ang nasusunod na, ang bunso, ang nasa gitna. Nangyari sa amin, maminamahal. Ayaw ko na sanang umuwi dahil yung aming gagastusin na aking malanak, ipadala ko na lang para tulong sa libing ng aking papa. Sabi ng anak ko, Daddy, panganay ka. Ako kasing panganay, kailangan ka roon. Mabigat ang katawan ko, maminamahal, takot pa ako sumakay ng eroplano. Hindi namin makaya nang pumunta roon kung magbabarko kami. At kung magbabarko kami, same ang gastos. Barko at aeroplano, isa lang ang gastusan. Sa madaling salita, habang kami naroon, maminamahal, 2 gabi nag-Bible study kami. Yung unang gabi, ang aking bayaw na si Brother Andy, Beloved OP Andy Viñas, ang pinag-preach ko. At ang pangalawang gabi ako, hanggang doon sa funeral at paghimlay na aking malnama. Sa madaling salita, naihimlay namin ng maayos ang papa ko. After that, ugali kong ipunin ang aking mga kapatid. 8 kami na buhay. Isa pa lang ang nasa piling na mahal na Panginoon. Yung aming bunsong babae, maminamahal, may matinding problema na talagang halos, tulad ng ating narinig na patutukan na halos gusto ng patiwakal. Kung hindi lang Kristiyano, matagal na nagpatiwakal.
Umiyak sa akin ng kulang-kulang 30 minutes to 1 hour. Sinabi lahat ng kanyang hinanakit, kapighatian, kanyang problema sa kanyang sarili dahil bating. Bating. Ano yung bating? Ayaw mag-asawa. Gusto maging eunuch. So sa madaling salita, akala namin, yun lang ang problema. Sus, matindi pa pala ang problema. Yung aking palang mga kapatid na lalaking 4, pang-5 ako kasi 6 kaming lalaki ay 4, 3 lang ang babae. Yung palang aking mga kapatid, matagal na pala. Nagngingit-ngit ng galit, talagang grabe. Hanggang pinaliwanag ng ating beloved OP, Andy Viñas, ibang lingkod, para maayos, hindi maayos basta-basta. Pero kami nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon dahil family problem po yun. Hindi naman natin pwedeng ilahad. Hindi ko naman pwedeng ilakas loob na sabihin sa inyo, ano yun? Sa madaling salita, didiretsuhin na natin na kinakailangan talaga sa pamilya, ang masusunod ay ang kanyang padre di pamilya. Bawal sa Kristiyano na siya'y nakatago sa palda ng kanyang asawa. Ang sabi ko sa kanila, maminamahal, hallelujah, lahat ng problema, lahat ng bagay ay malulutas kapag ang lalaki ay tatayo na siya talagang haligi sa kanyang pamilya. At alam naman natin ngayon, maminamahal, na kahit sa loob ng iglesia, nandyan ang buyabonda, nandyan ang marites, talagang lahat, maminamahal, sisirain, hallelujah, ng kalaban para magkasiraan. Amen. Amen. Kunting kuskus, kunting kaluskos, lalo na yung mga mana-mana na yan. Talagang pag-aawayan yan. Amen. Pero ang ating Diyos ay Diyos ng kapayapaan. May mga kasamang mga ngaral, 3 po kaming ordained preacher. Present po during our family gathering. Sa madaling salita, paminamahal, dumating na talaga sa tensyon na grabe na. Nanginginig yung mga kapatid kong lalaki sa galit. Nagsisigawan. Habang kami pumapagitna, pero habang aming ipinapaliwanag ng maayos ng aking beloved OP, Andy Viñas, OP Jujo Salino. Habang kami nag-usap-usap, paminamahal, at ipinapaliwanag sa kanila, nagulat kami dahil ang Diyos talaga ay Diyos na makapangyarihan. Ang ating Diyos talaga, maminamahal, ay hindi man kayang ikontrol ang temper ng tao dahil sa 9 fruit of the Spirit, paminamahal, ang ilan sa atin, maging iyong abang lingkod, aminado po, na yung temperance at patience, mahirap kamtin. Lahat makamtan mo na, yung 7, pero yung patience at temperance, yan ang mahirap na kamtin ng Kristiyano. Pero buhay ang Diyos, maminamahal. Dahil habang aming ipinapaliwanag ito, hallelujah, naintindihan at kumilos ang ating malapit bumababa sa aming kalagitnaan. Ramdam namin ang presensya ng Panginoon upang pangusapan ang aking mga kapatid na lalaki. Mga kapatid kong lalaki, maminamahal, matatangkad sa akin. Kung magrarambol kami doon, kaya kami magpatayan, susunod sa ama ko ron. Pero what is the use of the Word of God? Our Jesus is the great, hallelujah, peacemaker. Habang aming ipinapaliwanag, maminamahal, nagulat ako, bigla na lang yung aming bunso. Pangalawa sa bunso, tumatakbo doon sa panganay, humihingi na pala ng tawad, umiiyak na pala, maminamahal, sa kanyang asta, sa kanyang ginagawa, nagkaroon ng kapatawaran, nagpapatawaran sa isa't isa, nang sabi ko, maminamahal, ngayon, itong Great Tribulation period na ito, hallelujah, na pinahintulutan sa ating kapanahunan, anumang mga gusot sa inyong mga pamilya, anumang gusot sa inyong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, panahon na dapat ito mapaparnes, maayos, dahil anytime magbabalik ang mahal na Panginoon, tutulog ang trumpeta kapag hindi ka karapat-dapat na tumanggap ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi yan ibibigay ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya ang sabi ko, habang nag-iiyakan na kami doon, maminamahal, umiyak yung kasunod kong lalaking panganay. Siya na ngayon yung kasunod dahil yung kasunod na lalaking panganay, kinuha na naman ng Panginoon. Yung pangatlo sa akin, na panganay na lalaki. Umiyak siya. Ganun na lamang, bang higbi ang paghahingi ng tawad sa isa't isa. Dahil tuso ang diablo.
Tuso ang diablo. Ang puti ay kaya niyang gawing itim at pula. Ang pula at itim kaya niyang paputiin. Pero kung wala pong magpapaubaya, walang magpaparaya, walang magpapatawad, at walang hingi ng tawad, hindi malulutas ang mga problema sa ating pamilya. Salamat sa Diyos, mga minamahal. Pumapagitan ng ating mahal na Panginoon sa mga may Espiritu ni Kristo. Amen. Amen. Ang Espiritu ni Kristo, hallelujah, ang nangingibabaw. Grabe, mga minamahal. Nagkapatawaran, taon na pala ang binilang ng mga hidwaan, hindi pagkaunawaan. Grabe. Ramdam ko, mga minamahal, parang ang buhok ko ay tumataas sa presensya ng mahal na Panginoon. Dahil yung matagal na nilang tinatagong hatred sa isa't isa, napakawalan during the time. At aming ibinaon kasama doon sa aking ama, doon sa libingan, maminamahal. Ang sabi ko, ang ating Papa, ang nagiging sacrifice lamb. Dinala na natin lahat, ipinadala na natin lahat. Kung hindi pa nangyari, maging yung mga pinsan ko, hallelujah, yung mga pinsan ko, maminamahal, nagulat ako, nandun sila lahat, nakikiramay sa amin, nakikisa sa amin. Dahil mayroon kaming land dispute, sa totoo lang. Pero kahabagan ng malapagin, kinokontrol ng ating Diyos na buhay. Dahil nagkakaisa-isa na lamang pong ears, tagapagmana yung aking Papa na hindi pa naabutan. Pero buhay ang Diyos. Dahil sa aming mga pag-usap-usap, pagpipinsan, nagbibigayan. Dahil nangingibabaw ang Espiritu ng Panginoon. Ang kanyang Espiritu ng kapayapaan ang siya nag-ayos sa mga bagay nito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pang-anim, a time of judgment. Panahon na ito, maminamahal, na huhusgahan ng tao. Ang taong ayaw maglilingkod sa ating mahal na Panginoon, ang impyerno nag-antay na sa kanila. Ngunit sa mga Kristiyanong naglilingkod, nagtsatsaga tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, kahit mainit, papaypay ka ng papaypay dahil ipinagtrabaho mo yung kaligtasan, mapalad ka dahil ikaw ang babalikan. Tayo ang babalikan ng ating mahal na Panginoon. Nasa Revelation chapter 14 verse 7, chapter 15 verse 4, and Revelation chapter 9 verse 2. Kindly, Revelation chapter 14 verse 7, Revelation chapter 15 verse 4, and Revelation chapter 19 verse 2. Yun po ang araw at oras ng judgment na sinasabi. Amen. Dito po sa Revelation ng kabanatay 14 talatay 7. Amen. At sinasabi niya ng malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya, sapagkat dumating ang panahon ng Kanyang paghatol, at magsisamba kayo sa gumawa ng langit at ng lupa, at ng dagat at ng mga bukal ng tubig. Sa 15:4. Sinong hindi matatakot, O Panginoon, at luluwalhatiin ang iyong pangalan, sapagkat ikaw lamang ang banal, sapagkat ang lahat ng mga bansa ay darating at magsisamba sa harapan mo, sapagkat ang iyong mga matuwid na gawa ay nangahayag. Amen. Sa 19. Talatang 2. Amen. Sapagkat tunay at matuwid ang kanyang mga paghatol, sapagkat hinatulan niya ang bantog na patutot na siyang nagpasama sa lupa ng kanyang pagkikiapid, at iginanti niya ang dugo ng kanyang mga lipin sa pamamagitan ng kanyang kamay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, darating ang araw, maminamahal, makita ninyo, makinig kayo ng gusto. Ang sabi ng Biblia, malaman ngayon ng buong mundo na ang patutot, itong ini-expose ng ating dearly beloved and honorable pastor, ng ating beloved and honorable assistant pastor, na yung sinasabi, maminamahal, na umaon sa kailaliman ng bottomless pit, na si Satanas mismo, na ito po ay pupuspos sa isang tao. Ng taong ito, hallelujah, ang kilalanin sa buong mundo, magkaroon ng takot ang buong mundo. Kanilang kunin ang lahat ng atensyon ng mga pinakamataas na mga tao at matakot sa Kanya. Nang sabi ng Biblia, maminamahal, pagdating ng araw, matutuklasan ng mga nagpapaalipin ng bansa. I-connect ninyo yung ICC na yan. Saan ka nakakakita? Yung palang
batas na yan, maminamahal, ay noon pa, sa buhay pa, sa earthly ministry pa pala ng ating mahal na Panginoon, yung Statute of Rome. Yun pala ang mga basihan, maminamahal, na ngayon hindi na kasama ang Pilipinas. Pagkatapos, hallelujah, pakialaman pa tayo. Kaya nga hindi nagpapalipin ang Russia, ang China, ang Amerika, ang Israel. Lahat na nagpapalipin sa kanila, mamulat sila. Darating ang araw, babalatan nila yung kanilang kinikilala na akala nila yung Diyos na, pero yung Diyos na yan, maminamala, sinasamba ng tao. Nang sabi ng Biblia, yan ang aalis, ay aahon sa bottomless pit. Nang sabi nga ng ating explanation nating dearly beloved pastor, ang sabi niya, maaring siya na at hindi. Maaring yung sa kanyang likuran, siya na, pero hindi. Dahil kapag namamatay, papalitan lang. Magpapalitan lang. Papalitan lang kung sino na naman. Dahil pipili na naman sila ngayon. Ang sabi natin kagalang-galang na pastor, antayin ninyo, bantayan ninyo. Pag lumitaw na Black Pope na ang mangunguna, mag-uumpisa na ang greater tribulation. Magkaroon na ng greatest tribulation. Pero tayo, ating pinag-aralan ngayon, hanggang great tribulation lang po tayo. Dahil bago po darating ang greater at greatest, kukunin na tayo ng ating mahal na Panginoon. Kaya i-reserve ninyo inyong mga sarili. Huwag magpabaya sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Dumalo, ipagtrabaho ang inyong kaligtasan. Miyerkules, Biyernes at Linggo. Work out your own salvation with fear and trembling. Dahil kapag hindi ninyo gagawin yan, anytime, maminamahal. Sabi nating binasa na talata kanina sa 24, hallelujah, magkaroon ng pagngangalit ng ating mga ngipin. Dahil ang uod at ang, hallelujah, apoy ay hindi namamatay doon sa impyerno. Ngunit ngayon pa lamang, maminamahal, binigyan na tayo ng kaginhawaan. Napakadali na dumalo ka, magbigay ka ng may katapatan, mamuhay ka na may kabanalan. Amen. Amen. Napakadali, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Nandito ang ating mga bahay-sambahan sa buong Pilipinas, sa buong mundo, para tayo po ay sama-sama natatagpuin ang ating mahal na Panginoon. Dahil anytime, pag kumilos ang ating mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan at darating na ang kapighatian na greater at greatest, kukunin na tayo ng ating mahal na Panginoon. At kung saan ang ating mahal na Panginoon, nandoon din tayo. Kaya ang sabi ng Biblia, mag-aliwan kayo sa isa't isa sa mga salitang ito, dahil ito'y totoo. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang sabi rito, all, tayo daw lahat, should pass the test of this great tribulation. Kinakailangan daw po na tayo po ay makapasa nitong great tribulation period. Makapasa tayo. Ibig sabihin, makatangan. Huwag kang bumitaw. Huwag kang umatras. Huwag kang kumaliwa. Huwag kang kumanan. Kahit nasasaktan ka sa aming mga pangangaral, hallelujah, dahil gusto mo ng langit. Kaya sabi ng mga pastor, sinong gusto ng langit? Taas ang kamay. Dito mataas tayo ng kamay. Sinong gusto ng langit? Dumalo na 3 beses isang linggo. Dumadalo tayo na 3 beses ang linggo. Sinong gusto ng langit? Magtapat ka sa lahat ng tinatangkilik. Dahil hindi tatanggapin doon sa langit ang hindi matapat na Kristiyano. Nagtatapat tayo. Amen. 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 Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng ating mga pastor, dahil ikaw ay wala nang ginagawa, binigyan ka pa ng kalusugan, kalakasan, humayo ka, mangaral ka ng mabuting balita, magbunga ka. Magbunga tayo, magdala tayo ng bunga sa kanyang banal na gawain. Sa ganong pamamaraan, purihin ang ating mahal na Panginoon. Natupad natin ang inutos sa atin ng ating mahal na Panginoon, na lalagpasan natin itong great tribulation period na ito na kinatatakutan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Hallelujah, everybody shout, praise the Lord. Basahin po ninyo yan. Itong aking binabanggit na kahuli-hulihan. Nandyan po sa Daniel chapter 2 at Daniel chapter 7. Pag-aralan ninyo yan. Nandyan ang mga mangyayari sa ating mundong ginagalawan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, na ang false religion ay magpakilala na. Hallelujah, yung nagngangawa at nagsisigaw diyan na siya daw si Jesus Christ. Lagay niyo sa isip niyan, huwag na ninyong ilagayan sa kanyang minimithi ngayon.
Hindi pa nga siya maminamahal. Hallelujah, na-absuelto. Blasphemy yun. Nasasabihin na siya yung Diyos na nagkatawang tao. Siya na ngayon yung Diyos maminamahal. In-interview ng Amerikano. Sabi ko, mabuti hindi kinidlatan. Amen? Hindi ito paninira. Hindi tayo naninira dito. Dahil gustuin man natin maminamahal. Pero that is very deceiving. Madideceive tayo. Kilala ninyo yung tinutukoy ko. Yung aking sinasabi. Mag-ingat kayo. Mayroon tayong ilalagay na sa likuran, maminamahal, na dapat lamang nating sundin. Dahil iyan ay pinagbibili ng ating beloved parents in the Lord. At yan ang ating sundin. Tayo ang magre-reforma sa ating bansa. Dahil kung hindi natin reformahin ito, 2 linggo na lang, isang tiyak na bagay, mahulog din lang tayo sa kapamakan. Kaya itong araw na ito, itong panahon na ito, alam natin ang Great Tribulation. Anytime, maminamahal. Hindi ko na itatouch ang greater at greatest dahil alam na natin, hallelujah, Diyos na ang makakaalam diyan. Ang sabi na lamang dito sa pangwakas, God cares for His people. God cares for His bride. Tayo yung bride ng ating mahal na Panginoon. Siya ang ating bridegroom. Ihanda natin ang ating mga sarili na sa kanyang pagbabalik karapat dapat tayo. Hallelujah. Huwag tayong matinag, ang sabi rito. Amen. Hallelujah, ang galit, ang puot, papalitan natin ng tinatawag na redemption. I-redeem tayo ng ating mahal na Panginoon. Kung galit ka sa nanay mo, sa tatay mo, sa mga pamilya mo, hallelujah, i-redeem ka, i-redeem ako, i-redeem tayo ng ating mahal na Panginoon para dalhin tayo dito sa tama. Tama at nasa katuwiran. Jesus is the way, the truth, and the life. No one cometh unto His Father but by Jesus. Kay Kristo lamang. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kinakailangan, hallelujah, hindi tayo maging matatakutin. Harapin na natin, hallelujah, itong katotohanan. Ang sabi ng Biblia, I have not given you the spirit of fear but of power. Binibigyan tayo ng espiritu ng katapangan. Magpakatapang tayo sa ating pananampalataya. Manatili tayo. Ipaglaban natin ang tama. Nagugulat akong maminamahal. Grabing pagpapala. Lahat ng mga pamangkin ko't pinsan, galing sa aking pinagalingan sa Bible Baptist Church. Nakasama po namin. Nagpatutuo sila, ang sabi nila, dahil sa kakulitan ng aking pinsan na si Buboy, halos kaming lahat na bautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus. Grabe, andyan yung anak ko, alam niya. Ang sabi niya, grabe daddy. Yung sa Australia, Baptist po yun. Ngayon, bautismado na. Ang mga, itong pinsan ko rito, maminamahal, hallelujah, bautismado na. Yung mga naghihingalo na ngayon, bautismado na sila. Ang sabi ko nga, buhay ang Diyos at totoo ang kanyang pagmamahal. Salamat sa mahal na pastor. Salamat sa ating beloved Mama Dear. Salamat sa kanilang mga beloved children. Pinangalagaan ng ating pananampalataya. Salamat sa mga naunang mga Kristiyano. Sa mga genuine na mga mananampalataya na natili kayo. Panatilihin na natin. Anytime, magbabalik na ang ating mahal na Panginoon. Isipin na ninyo, isa sa puso na ninyo. Nandito na tayo sa Great Tribulation period. Anytime rapture will takes place, tiyakin natin na tayo makasama sa pagdagit ng mga banal. Palakpakan natin ating malamang tao. Awitan natin ating malamang Panginoon, Lord of Jews. Di ang langit ay para sa mga banal. Sa katulad ko na naghahangad, nagsusumika, nagtitiis upang makarating. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasaning ay iyong pawin. Ang pag-ibig
Jesus ay sa akin. Dahil si Jesus ang siyang pag-asa ko, ang tagumpay ko ay matatamo kung magsusumikap, magtatapat sa pagliling. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang panalangin ay pagpalain na makarating, praise the Lord, sa iyo. Hallelujah, hallelujah. At ang pasanin ay iyong pawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. At kung ako ay nasa langit na, hallelujah, ang nadarama, do'y walang iyakan. Anong saya ang makapiling ka. Ang panalangin ay pagpalain. Praise the Lord. Pili at ang pasanin ay iyong pawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa atin. Ang panalangin, puri ka, wala pa ino. Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord. At ang pasanin ay iyong pawiin. Ang pag-ibig mo ay sa akin. At kung ako ay nasa langit na, iyakan. Anong saya makapiling ka. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling. Hallelujah! Ang iyong pag-ibig, ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Mga minamahal, everyone, lahat ng mga mangangaral, pinapaalalahanan tayo parati. Magpakainit. Huwag na mag-absent. Dahil gusto natin lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Sayang kung sa haba-haba ng panahon, sa bandang dulo, manlulupay-pay ka lang. Sayang kung sa haba-haba ng parang paglilingkod mo, sa bandang dulo, iiwanan mo lang ang katotohanan.
Nasaan ang dati mong ipinagsisigawan na ikaw ay pinagpala ng Diyos? Nasaan ang dati mong ipinagsisigawan na ikaw ay kinahabagan ng Diyos? Makinig ka sa mga ngaral. Makinig ka sa mga nangangasiwa. Makinig ka sa pastor mo. Ang panalangin ay pagpalain. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Bawi ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Let us pray. Kung sa oras nito, kapatid, nangungusap sa iyo, mahal na Panginoon, itigil mo na yung mga panlulupaypay na yan. Itigil mo na kung anumang bagay na nakakawala sa iyo sa paglilingkod. Sa mga umalis, bumalik na kayo. Sa mga parang napapagod na, simulan mo nang humagpag uli tungo sa iyong pananampalataya. At sa mga kapatid natin, patuloy nagsusumikap. Magpakatatag tayong lahat. Malapit nang bumalik ang Diyos. Malapit na tayong balikan ang ating mahal na Panginoon. Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Ibigay sa atin ng ating Diyos na buhay. Tayo natin dumalangin. Even in our thoughts, God listens. Banggitin mo, kapatid, lahat ng iyong mga panalangin sa oras na ito. Kung ikaw ay nanghihina, humingi ka ng kalakasan sa Diyos. Kung ikaw ay nanlulupaypay, humingi ka ng kainitan sa paglilingkod. Kung ikaw ay may karamdaman, humingi ka ng kagalingan sa Diyos. Kung ikaw ay naguguluhan sa oras na ito, hingi ka ng pangungusap galing sa Diyos. Dakilang Diyos na mabanal sa iyong pangalang Jesus. Talastas mo bawat panalangin ng iyong mga anak sa oras na ito. Alam kong walang bagay na nalilingid sa iyo. Sa pangunang dalangin ng aming iginagalap, Minamaribang Lista Valdestrada Almeida, ayon pong mga minamal na manggagawa, mangusap ka sa bawat buhay ng iyong mga anak. Tugunin ang kanilang mga panalangin. Alisin ang mga pag-aalinlangan. Patuloy mo silang paghahawakan hanggang sa iyong pagbabalik. Maganap nila ang iyong banal na kalooban. Ang naming pinanghahawakan ay yung pangako na ikaw ay parating nasa amin, na kung sino man ang nasa iyong mga kamay, walang sino man ang makakaagaw sa bawat isa sa kanila. Panghawakan mo kayo malapay at pag-ingatan. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa oras na tayo po maminaman ng mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Huwag kayong mahiya. Ang pagtanggap sa Diyos ay ito'y utos na mahal na Panginoon
Hindi ito paglipat ng relihiyon, sapat hindi natin kailangan ng relihiyon. Ang kailangan natin ay pagkikipagrelasyon sa mahal na Panginoon. Mayroong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una, ang pananampalataya. Kinakailangan ng palataya tayo sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Yesus. Walang anumang pangalan binigay sa sino ng langit at lupa, kundi ang pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Kahit kapag higa ng kapatawaran, mananalangin ka sa pangalan ng ating mahal na Panginoong Yesus. Pangalawa, ang pagsisisi. Ang sabi ng Biblia, walang tao di nagkasala. Lahat tayo nagkasala. Humingi na patawaran sa mahal na Panginoon. Huwag sa tao. Humingi ka sa Diyos mismo. Pikit mo lang yung mga mata, katulad ginagawa natin ngayon. At mangungusap sa iyo, mahal na Panginoon. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At sabi ng Acts 38, be baptized in Jesus' name. And you will receive power. Patatawarin ang iyong mga pagkasala. Magkatanggapin mo ang kapangyarihan galing sa ating mahal na Panginoon. Power to resist devil. Power to resist lahat ng gawa ng kaaway. Sapagkat mas makapangyarihan ang Diyos na ating tinanggap. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Nakita nyo nanginginig, umiiyak. Parang dumarating sa inyo napakalawig na bagay, umainit na bagay, parang lumalaki yung katawan. Huwag mong pagtaghan niyang kapatid. Yan ay pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na yan, banggitin mo lahat ng iyong pangangailangan at kaya kang tugunin ng ating Diyos na buhay. Sa oras na ito, tanggapin niyo mahal na Panginoon, itaas niyo yung mga kamay, ipikitan niyo yung mga mata. Lahat ng aking sasabihin, sabihin nyo rin, laling ating pong ganoon sa ating mga minamahal na mga viewers. Saan man kayo naroroon, tagawin yung pagtanggap nito. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Nalaman ko napakahalaga ng aking unang hakbang tungo sa aking kaligtasan. Alam kong malapit ka nang dumating. Mahabag ka sa akin, sa paundalangin ng imang na pastor. Tulungan mo ka't patawarin sa aking nagawang pagkakasala. Gawin mo kong tuwing na Kristiyano, sa isip, salita at katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sa buwan ng aking mga malsabay. Sa pangalan ni Jesus, itong aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po. Dakilang Diyos sa mambanal sa iyong pangalan namin, pinakamabalas na rin yung mga anak, tumanggap sa iyo bilang pagtupad sa iyong mga utos. Alam ang kanilang pangangailangan, dahilan ng kanilang paglapit, tugunan mo sa mayroong kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo, mahal na Panginoon. Alam namin, walang nalilingid sa iyo. Talastas mo kanilang mga pangangailangan. Walang distasya makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. Sa oras na tumalapay sa pandalangin, namin ginagamit may naman Evangelista with Estrada Almeida. Ay po mga naman ang manggagawa, patawarin sila sa kanilang mga nagawang pagkasala. Mula nung sila na magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Alisin ang kanilang mga pagkasala. Gawin mo sila ng tuwing na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tayo lahat ay dumalangin sa ating mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos na mambanal sa iyong pangalan, pinakamalapis na salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan pala sila at nagawa ng kaaway sa oras ito. Sa pandalangin na aming gilgat, may number Evangelista with Estrada Almeida, ay pumaminaman na manggagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, diabetes, I command us out in the mighty name of Jesus. Build in Jesus' name. Makapagababagi sa Kristo sa panlupaypay, magawa ng kaaway sa iyong mga anak. I commit us out, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Be healed, be free in Jesus' mighty name. In Jesus' name. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Tayo natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Huwag magbibiro mga minamahal. Amen. Ating angkinin na yung ating pumay pinanalangin. Sapat sabi ng Biblia, when you pray, believe that you receive. Amen? Amen. Lahat ng pinagpala muna ay pumalakpak ng malakas. Tatalo tayo 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan na po nagtatapos ang ating pong pag-aaral salita ng Diyos. To God be the glory. At tayo dadapo sa ating pong announcement. Narito ang ating mga kapatid, ating beloved Elder Brother Romy Benitez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Jobin Ferrer. Amen. Praise the Lord. Lahat mga na pinagpala ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ating pinapaabot ang isang mapagpalang hapon at dubling paggalang sa ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating assistant Pastor Lina Comun Almeida. Pinapabot ang mapagpalang hapon sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, mga minamahal, beloved brethren, beloved pastoral workers, sa inyong lahat, beloved visitors, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin na higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at tayo mga minamahal, dadako po sa ating regular announcement mga minamahal at after po ng closing prayer mga minamahal, mayroon pong practice po mga minamahal ang beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Na lahat po mga minamahal ay kinakailangan po na tayo po ay makiisa sa ating practice. Praise the Lord. Hallelujah. At after din po ng closing prayer, mayroon po tayong lihans mga minamahal at malangin na po tayo mga minamahal bago po tayo dumako po dito mga minamahal upang tugunin ng ating dakilang Diyos ang ating mga kahilingan at talagang napakaganda po mga minamahal ang ating napag-aralan na sa ating panahon ay nasa huling araw na tayo mga minamahal kaya napakahalaga at kinakailangan na ating ipagtrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Kaya nga po mga minamahal, mayroon po tayong 3 times na gawain po dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan at yan po ay sa araw ng Wednesday, ating midweek Wednesday worship mga minamahal at yan po ay mag-umpisa po alauna ng hapon hanggang alas 5:30 at ang ating Friday overnight prayer naman po mga minamahal, yan po ay mag-uumpisa po sa alas 9 ng gabi at yan po ay matatapos kinabukasan araw ng Sabado alas 6 ng umaga at ang ating Sunday General Worship at yan po ay mag-uumpisa po kagaya po kanina umpisa po tayo alas 9 ng umaga at tayo po ay natapos ng 3:30 mga minamahal. Kaya wag mo nating kalimutan na tayong lahat ay dumalo upang tayo ay talagang makatiyak sa ating kaligtasan, sa pinangako ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Praise the Lord, hallelujah. At huwag nating kalimutan mga minamahal na i-follow up ang ating mga beloved brethren sa ating mga kakilala na mga talagang hindi na dumadalo na sila ay encouraged na sila ay dumalo mga minamahal dahil bawat isa sa atin we are brother and sisters keepers. Praise the Lord.
purihin ang ating dakilang Diyos at huwag po nating kalimutan na panuorin ang ating TV program, mga minamahal. At ang nangangaral po dyan ay ang ating beloved Pastor Willis Raja Almeida sa araw po yan ng Sabado, PTB 8. Mag-start po yan alas 10:30 hanggang alas 12 po ng gabi, mga minamahal, na kinakailangan tayo din po ay manood ng pangangaral ng ating beloved pastor, dahil ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. At huwag po nating kalimutan na idaan ang ating 5 piso, 10 piso sa ating radio and TV program, dahil sa pamamagitan po ng ating radio and TV program ay talagang isa yan sa way ng evangelism, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At kung mayroon po tayong concern o nais po nating magpa-counsel po sa ating mga beloved brothers, mangyari po na kayo po ay lumapit po dito sa luhuran ng ating beloved ordained preacher. At sa ating mga beloved sisters naman po, mangyari po na kayo po ay lumapit sa ating beloved sister Ate Vines at handa po nila kayong paglingkuran. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. And once again po, wag mo nating kalimutan na may practice po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung wala na po tayong nakalimutan po, praise the Lord, at tayo na po ay dadago po sa pagpasalamat sa tagumpay ng ating pananambahan sa hapong ito, at ating ibinibigay po ang buong